Grabe, makati-kati na naman yung aking lalamunan ba. Hindi ko na nagagamit yung aking yung aking V8 ba. Tayo ay mag-change sa count muna. Nakapatay ako dyan. Ito muna tayo. Ito, paano ito buhayin? Siyempre, ginagamitan ng charger. Ganoon mo. Umus ka nga dyan. At lobat. Hindi. Ganun lang. Buhay na yan. Buhay! Buhay! Ayan, si Spelly. Ayan, boy naman si Spelly. Si Spelly, napakainit, sobra. Napakainit dito sa Pilipinas. Parang malapit ka na ba sa langit? Super duper na napakainit ba? Nakakahingal. Sobrang init. First owner nga. Ayan, Miguel at shoutout si Sikoy Peli. Yan, una nakita ka agad. Wow, may bagong upload. At mukhang ito ay napaka-yummy. Sarap na naman tong na to. Mukhang magugutom na naman ako ng di oras dito. Ayan, dito na ako sa latest upload mo. Ito ang menu natin para sa ating sabaw for today. Ayan, si Spelly, playing ka na, may ads ka pa si Sikoy. Pagsabayin ko na si Spelly, 2 play na gawin ko sa'yo habang wala pa tayong ibang bisita dyan. Ayan. Pagsabayin ko na sis. Ayan, 2 play na gagawin ko sa'yo para si Sikoy Gemini. Mega love shoutout sis Gemini. Magandang gabi. Maraming salamat sa patamsak. Ayan si Spelly, 2 na naka-play sa'yo. Pinagsabay ko na sis. Yung isa may ads pa. Ayan yung isa may ads pa. Ayan. Sis Gemini, may galap shoutout sis Gemini. Ayan. Sis Kalog, may galap shoutout sis Sikoy Kalog. Gandang gabi. Ayan si Don Mix Vlog. May galap shoutout sa'yo sis Sikoy Kalog. Maayong gabi. Agoy, marunong na ako magbisaya. Ayan mga Peli. Ano ba to? Peli Caballero ka pala. Sabi ni sis Gemini. Ismanto Real Fishing. May galap shoutout. Ayan, sandali lang guys ha. At iano ko lang tong aking mga si Just Mix Vlog. May galap shoutout sis. Maray na banggi po. Ayan, maray na banggi din sa imo. Don Mix Vlog. Ayan, dito tayo. Yan, sis Gemini. I'm here na ako sa iyong bahay, sis Sikoy Gemini. Ayan, Miss Just Mix from Ismanto Real Fishing. Sis Gemini, nandito ako lalab sa iyong sa iyong premiere mo na sis, pang 46 thumbs ako sis Gemini. Miss Miss Just Mix, sabi ni Ismanto Real Fishing. Okay, sis Gemini, playing ka na dito sa iyong
Hong Kong Airport, Sisikoy. 1 minute and 15 seconds. Sis Gemini playing na. Ayan. Okay, si Sis Peli naman malapit na matapos. Ayan, mag-comment na ako dito, sis. Sis Marvic Cubian, mega love shout out. Ayan, Sis Peli, still playing kasi si Kuy Peli sa pangalawang play ko. Ayan, ito yung isa sa una. Still playing din. Magko-comment din ako dito. Sis Bicolana, mega love shoutout. Ayan, si mega love shoutout si Kuy Marvic family, Sis Marvic Cubian. Ayan, magandang gabi sa atin lahat na. Ayan. Gemini, mega love shoutout from Marvic Cubian vlog. Okay. Ay, nadidigay ako. Ayan, si Kuy Gemini, malapit ka na si Kuy matapos. Ayan, +1 banana ka si Kuy Gemini. Okay, ayan. Another banana ka si Kuy Gemini, ha. Sis Peli, full watch na si Koy. Yung unang play ko sa iyo, Sis Peli. Yan, full watch na. Maraming salamat sa iyo, Sis Peli. Okay. Dito na ako kay Sis Marvic. Sis Marvic Cubian. Dito na ako sa iyo, Sis Koy. Habang maaga. Sis Kalog. Dito na ako sa iyo, Sis Kalog. Malapit na, Sis Kalog. Okay, Sis Marvic Cubian. Playing ka na. Dito sa 2 years, ano. Ayan. Pang 91 thumbs ako, sis. Bakit malabo? Malabo ba yung camera ko? Malabo nga. Alin ba ang malabo dito? Ayan. Basta playing ka na, Sis Marvic. Ayan, Sis Peli. Full watch na rin. Pangalawang play ko sa iyo, Sis Peli. Ayan. Pinagsabay ko na, sis. Okay. Dito na ako kay Sis Kalog. Sis Kalog. Nandito na ako sa iyo, Sis Kuy Kalog. Where are you? Ma'am Astrid. Mega love shoutout, Ma'am Astrid. Magandang gabi. Sis Kalog, nandito ako sa Only Vegetable for lunch. Ayan, 1 minute and 18 seconds, Sis Kalog. Ayan, naka-play ka na, sis. Malabo talaga yung camera ko. Teka lang, guys. At, i-washing ko lang. Sis Kalog, sabi ni Sis Astrid, mega love shoutout. Ayan, di ba maingay yung aking electric fan? Medyo hinanginan ko yung aking, at tawag dito. Napakainit, mabilis mag-init yung cellphone ba. Ma'am Kripa, mega love shoutout, Ma'am Kripa. Tatay Islaw, mega love shoutout, Tatay Islaw. Ayan, Sis Marvic Cubian, playing ka na. Ayan, medyo luminaw-linaw, ganun pa rin. Ayaw Ayaw mo na nga. Ayan, Sis Marvic Cubian, still playing ka. Okay, si Kuy Gemini, full watch ka na, Sis Gemini. Ayan, si Kuy, full watch ka na. Tatay Islaw, maraming salamat, Tatay Islaw. Ayan, si nandito. Ayan, dito na ako kay wait lang. Okay, Ma'am Astrid, nandito na ako sa iyo, Ma'am Astrid. Ma'am Kripa, mega love shoutout, Ma'am Kripa. Sis Kalog, still playing, Sis Kalog. Kanina nga pupunta kay Ma'am Astrid. Ay, makakalimutin na talaga. Wait lang, guys, ha. Ano ba yan? Ayan, Sis Kalog. Full watch ka na, Sis Kuy Kalog. Ayan, napunta na ako dito sa GMA. Ayan, muna ako. Sis Astrid, playing ka na, sis. Yung Dalanes Hotel in Tuchong District. Ano ba to? Tama ba? District in Brunei. Ayan, sis, playing ka na. Sis Kalog, pang 58 thumbs ako dito, Sis Kalog, sa iyong video, Sis Kalog. Okay. Sino ngayon naka-play ko dito at napunta na rin ako dito? Ay, kay Sis Marvic Cubian. Sis Marvic Cubian, full watch ka na rin, Sis Marvic Cubian, sa iyong 2 years ago. Ayan, full watch na din. Pang 91 thumbs ako, sis. Hindi na rin ako nag-comment, Sis Marvic. Ma'am Kripa, ayan, mega love shoutout, Ma'am Kripa. Ma'am Astrid, mega love shoutout from Sis Kalog. Ayan. Ate Mirna Grande, mega love shoutout, Ate Mirna Grande. Pasensya na po, mabagal si host magbasa. Okay.
Ayan, dan full watch ka na sis, sis Marvic. Ma'am Astrid, still playing ka, Ma'am Astrid. Ayan, naka-play ka sis. Okay. Dito na tayo kay kay Ma'am Kripa. Ma'am Kripa Suba Official, nandito na ako sa iyo, Ma'am Kripa. I'm here na ako kay Ma'am Kripa Suba Official. Okay. Dito lang sis, nagpalansya. Sige lang, atag dito, Ate Merna. Ayan, Ma'am Kripa, playing ka na, Ma'am Kripa. Ayan. Tama ba? Ito ba yung na-play ko? Mali. Saan ba ako nag-play? Ay, naingot ba? Ayan, Ma'am Kripa, na dito ako sa iyong orchids. Wow, 4 minutes and 25 seconds. Pang 35 thumbs up. Ayan. Ma'am Kripa, playing ka na. Ayan, sige lang, Ma'am Astrid, kain ka lang dyan. Sino ba yung naka-play natin dito? At nandito na naman tayo sa Jamie. Ay, kay Sis Kalog pala. Ayan, full watch na. Sis Kalog, another play ko sa iyo, Sis Kalog. Dito ako sa Happy Birthday. Ayan, Sis Kalog, playing ka ulit. Pangalawang play ko sa iyo, Sis Kalog. Ayan. Pangalawang play sa iyo, Sis. Ma'am Astrid, still playing. Ma'am Nena Likahena, may galap shoutout. Ma'am Nena Likahena, thank you for coming. Ayan, Miss Mirna shoutout from Ismanto Real Fishing. Okay, pin natin si Ma'am Nena. Ma'am Nena, thank you for coming. Okay, Isman, ano ba to? Ismanto Real Fishing, I'm here in your house. Okay, may ads pa, si Ismanto. Sir Pon Bars, may garab shoutout. Full watch, sis Gemini sa Hong Kong Airport. Sila na lang sis, i-play mo, okay lang sa akin. Nagpunta ka sa live ko, salamat. Hindi play kita, Timer na. Maya-mayang konti, Timer na. Okay, Ismanto Real Fishing, playing na. Okay, playing your video now. Sis Marvic, balikan kita mamayang konti. Jean Bartolome Vlog, may galap shoutout. Si Jean Bartolome. Lee Songshon TV, may galap shoutout. Ma'am Nena, next kita, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Astrid, full watch ka na, Ma'am Astrid, sa iyong sa iyong video. Ayan pa, 174, Sis Astrid. Okay, Ma'am Nena, I'm here na. Balikan kita, Sis Astrid. Play ko lang muna si Ma'am Nena. Ma'am Nena, nandito na ako sa bahay mo, Ma'am Nena. Thumbs up, sis, good evening. Ayan, maraming salamat, Sis Kuy Kaloga. Ayan, balikan kita ulit, Ma'am Nena. Ay, Ma'am Nena tuloy. Balikan kita ulit, Ma'am Astrid. Wait lang. Okay, Ma'am Nena, I'm here na ako sa bahay mo, Ma'am Nena. Aba, may mahaba-haba yatang video si Ma'am Nena. Ma'am Nena, playing na sa 4 minutes mo, Ma'am Nena. Okay, Sis Kalog. Ayan, full watch ka na ulit, Sis Kalog, sa pangalawang play ko sa iyo, Sis Kuy Kalog. Sa tawag dito sa Happy Birthday. Okay, dan full watch ulit, Sis Kalog. Sir Manny, may galap shoutout po, Sir Manny. Okay, Ma'am Astrid, andito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Another play sa iyo, Ma'am Astrid. Sisi Koy Roy Story, may galap shoutout, Sisi Koy Roy Story. Ayan. Ma'am Astrid, na dito ako sa birthday of Sis Maricel. Ayan. Sis Maricel, napaka-arte naman. Ayan, Sis Astrid, pang 236 thumbs up. Ayan, nakaplay ka ulit, Sis Astrid. Maraming salamat sa pa-thumbs up. Thank you ho, Sir Manny. Maraming salamat po, Sir Manny. Sino ngayon nakaplay ko dito? Okay, si Ismanto pala. Ismanto, still playing. Ismanto Real Fishing. Still playing. Ma'am Kripa Suba Official. Malapit na matapos. Ma'am Kripa Suba Official. Gandang gabi, Ma'am Astrid from tawag dito, Roy Story. 30 thumbs up po, listening weight ng nagbabarkada. Dan Dikit. Dan Mix. Ayan. Marvic Covian. Sisi Koy, maraming salamat. Ma'am Kripa Suba Official pang 36 thumbs up. Ayan, Ma'am Kripa, malapit na po ikaw mag-full watch, Ma'am Kripa. Sir Pon Bars, mag-go to channel na lang ako sa iyo, Sir Pon Bars. Okay. Dahil naka-ninja si Sir Pon Bars. Ma'am Pelis Cooking, gandang gabi po, sabi ni Sisi Koy Roy Story. Okay, Ma'am Kripa, mag-heart-heart na lang ako dito, Ma'am Kripa. Pon Bars, may galap shoutout pa from Marvic Covian. Okay. Si Baby Murong. Ayan, Ma'am Kripa, full watch ka na, Ma'am Kripa. Salamat, Ma'am Kripa, sa pagpunta sa aking live. Ayan, full watch na ikaw, Ma'am Kripa.
Ayan, kaninaan mo to? Ano ba to si Murong? Murong, this is your main channel, Murong. Okay, para mabigyan kita ng jacket, Murong. Sisikoy Roy Story, Mang Manny. Ayan guys, comment lang guys ha. Okay, Sir Ponbars, punta na ako sa iyo, Sir Ponbars. Mag-go to channel na lang ako, Sir Ponbars. Ponbars Vlog. Ayan, Ma'am Nena, still playing, Ma'am Nena. Okay, Sir Ponbars, nandito ako sa iyong saging at bulad. Ano ba to? Saging at bulad na lang kinain ko. Anong bulad? Anong bulad, Sir Ponbars? Okay, may ads ka pa, Sir Ponbars? Okay. Thank you, Miss Bicolana. You're welcome, Ismanto Real Fishing. Still playing your video na. Ayan. Still playing. Okay. Ma'am Astrid, dan full watch ulit sa pangalawang play ko sa iyo, Sis Astrid. Ayan, full watch ulit. Parang ang ano yata ng aking kaya hindi makita. Teka, hinaan ko nga yung aking brightness. Okay. Ayan, sis, full watch na ulit. Sis Astrid, full watch na ulit sa pangalawang play ko sa iyo, Ma'am Astrid. Okay, maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome. Ayan, pag 237 thumbs ako dito, Sis Astrid. Ayan, Ma'am Kripa, thank you. Ayan, Ma'am Shermani, nandito ako sa iyo, Shermani. Shermani Argo, nandito po ako sa iyong link na binaba, sa bahay mo, na binaba mo. Yan, sandali lang guys medyo Okay, Shermani, nandito ako sa bahay mo, Shermani. Sisikoy Roy Story, next kita dito. Shermani, yan, playing ka. Disgusting, Miguel of shoutout, thank you for coming. Okay, Shermani, nandito ako sa yung 2 minutes and ayan, may ads ka pa, Shermani. Tapusin muna natin yung ads mo, Shermani. Ayan. 2 minutes and 51 seconds po pala, Shermani. Ayan, playing ka na. Ma'am Nena, malapit na mag-full watch, Ma'am Nena. Ayan, pang 6 thumbs ako, Ma'am Nena. Full watch po, Sir Kaislao, sabi ni Sis Peli. Walang anuman po. Ayan, disgusting. Thank you. Napindot na. Okay, Sir Ponbars. Ayan, may ka pa, may ads ka pa, Sir Ponbars. Ano na nangyari dyan? Alright, Ma'am Nena, dan full watch na, Ma'am Nena. Thank you so much, Ma'am Nena. Okay, guys, please connect to the 1IP, guys. Pakunik kay Ma'am Nena. Tatay Islam, magandang gabi po. Maraming salamat po, Ma'am Bicolana, sa pag-play. Walang anuman. Still playing ka, Sir Ponbars. Ayan, kay Shermani yung isa. Kay Sir Ponbars. At kay Ismanto Real Fishing yung isa. Okay. Dito kay Ma'am Nena, full watch na si Ma'am Nena. Sis Marvin Cubian. Lee Songshun TV. Galap shoutout, Lee Songshun TV. Ayan, nakasubscribe na po ako, ma'am. Kay John Brazil Cruz. Kaninong ninja si John Brazil? Kay yan? Kay tawag dito. Taga Brazil. Kay Edbons yan. Edbons, ako'y tigilan mo. Edbons, ha? Edbons. Full watch, Ma'am Astrid, sa birthday +1. Sabi ni Sisikoy, Ayan, Madam Roy Story, nandito na ako, Sisikoy. Alisin mo naman yan, Papakita ko lang. Mamaya na. Ayaw ka king sa'yo, ayaw si king. Si RB Mixer Boy. Si RB Mixer Boy. Mamaya ka na raw king. Ayan, I give you moderator, RB. Wait lang, RB, bigyan kita na I give you moderator, RB. Matandi ko lang na gusto ko sa live mo. Pasilip naman sa live mo. Okay, may moderator na si RB. Matandi ko lang na pasilip naman sa live mo. Ako si King. King pangalan ko. Okay, Madam Yunes, bigyan ko ng jacket yan, Madam Yunes, para hindi ka maano ni Lolo. Okay, maraming salamat. Ayaw sa'yo. How are you, dear? Si Promod, I am Kayel. Malaki yan. Okay, Shermani Argo, full watch na, Shermani Argo. Ayan, maraming salamat po, Shermani.
Okay, pang 11 thumbs up po, Sir Manny. Yuno, mega love shoutout, Yuno. Thank you for coming, Yuno. King. Meron King. Ayan, Madam Yune, salamat. Okay, si Ismanto marapit nang matapos. Okay, Ismanto Real Fishing. Okay, +1 banana for you, Ismanto. Okay, RB, make sure boy. Thank you for coming. Okay. Ayan, Dan Pulwats ka na, Ismanto Fishing. Dan Pulwats na, Yuno. Thank you so much, Yuno. Sisikoy Summer Mix, mega love shout out. Sisikoy Summer Mix. RB, I'm here ako, RB. RB Mixer Boy. RB Mixer Boy, nandito ako. Ayan, disgusting. Master, rank dan, dating dikit from Sir Manny Argo. Okay, RB. RB Mixer Boy, I'm here in your house playing your video and then I give you 1 banana after playing your video by my brother. Ayan, si Kuy Roy Story. Ano ba nangyari? Nakarating ba ako sa bahay mo, si Kuy Roy Story? Hindi pa ata, ngayon pa lang. Okay, si Kuy Roy Story, nandito na ako sa iyo, si Koy. Full watch, Kripa, hanging orchid, sabi ni Sisi Koy Kalog. Ayan, Ma'am Kripa, pakibalikan na lang po si Sis Kalog. Ayan, good evening po sa iyo lahat. Good evening po sa lahat, sabi ni Sisi Koy Summer. Ayan, Graciela Carla. Thank you for coming. Okay, kanina yung naka-play natin dito isa. Okay, kay full watch na pala. Punta muna ako dito kay RB. Okay, RB. Asa na si RB? Ito, RB. Ay, naka-play na pala si RB. Okay, RB. Naka-play ka na pa. Yuno, I'm here ako, Yuno. I'm here in your house, Yuno. Okay, Yuno. May nabago ba sa video mo, Yuno? Wala pa rin, Yuno. Okay, Yuno. Dito ako sa 6 minutes and 24 seconds, Yuno. Alright, Yuno playing na, Yuno. Sir Ponbars, still playing. Thank you, Lord. Ayan, napanaydigay natin, Lord. Ayan. Madam Yune, salamat. Thank you po sa lahat ng nagpunta sa live ko. Ayan. Walang anuman, Sisi Koy. Mekaniko driver vlog. Mag-iwan lang kayo ng bakas, mga idol. Sure balik. Ayan, mekaniko. Ayan, nagbabaka ng bahay. Pagka nag-pin tayo, wag po aalis kagad, ha. Okay, si Graciel Carla. I'm here ako, Graciel Carla. Nasaan ba yung live ko? Nawawala. Wait lang, guys, ha. Okay, dito tayo kay Graciel Carla. Okay, nasaan si Graciel Carla? Si Proof Graciel Carla. Okay. I'm here na ako, Ma'am Graciel Carla. Okay, Proof Graciel Carla, I'm here in your house. Ayan. Okay, Sir Ponbars, malapit ka na mag-full watch. Ayan, Sir Ponbars, ayan. Malapit ka na mag-full watch sa iyong saging at bulad. Ayan. +1 banana ka, Sir Ponbars, ha. Ayan, another banana ka. Maraming salamat, Sir Ponbars. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Bicolana. Ayan, ano ba to? Mata Frasad from Yuno. Okay, Mata. Mega love shoutout, Mata. Thank you for coming, my brother, Mata Frasad. Sige lang, kain ka lang dyan. Idol, Bicolano Vlog Tracking. Ponbars Guapo, dating dikit, sabi ni Sir Manny Argo. Okay, Ma'am Astrid. Sige lang, Sisi Koy. Kain ka lang ikaw dyan, Sisi Koy. Yuno, still playing, Yuno. Okay, si RB Mixer Boy. Still playing ka, RB. Ayan, RB still playing your video. Yuno, still playing, Yuno. Okay, si Proof, ano ba tawag dito? Graciela. Si Proof Graciel Carla. Ayan, si Proof, ano ba tawag dito? Nabubulol. Si Proof Graciel Carla still playing. Ma'am, Tik in Japan. Good evening. Mega love shoutout, Ma'am Japan. Thank you for coming. Okay, Sir Ponbars, full watch ka na? Ayan, maraming salamat, Sir Ponbars. Yuno, maraming salamat sa iyo, Yuno. Rosie Marie Dan
package. Sir Manny, ano lang po yan? Ano tawag dito? Ninja lang po yan. Okay, Ma'am Tik in Japan. Thank you so much. Okay, okay, okay. Ayan, ano tayo guys? Mag-chins up na tayo guys. Okay, Ma'am Nena. Thank you so much, Ma'am Nena. Mekaniko from Ismanto Real Fishing. Okay. Kanino na tayo magpupunta? Ayan guys, comment kayo guys para mapuntahan natin yung mga bahay-bahay nyo. Kasi sa ano na tayo Pon Bars, guwapo, shoutout from Ismanto. Maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Pon Bars. Okay, Ma'am Nena, nandito ulit ako sa iyo, Ma'am Nena. Alright, Ma'am Nena, I'm here again. Okay, another play, Ma'am Nena, sa iyong video, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, another play. 1 minute and 4 seconds. Okay, RB Mixer Boy. Ayan, done full watts na. RB, plus 1 banana sa iyo, RB. Thank you so much, RB Boy. Okay, si Tessa, ano ba yun? Tessa, ano ba to? Tessa Lara. Si Tessa, mega love shoutout sa iyo, Tessa. Thank you for coming, Tessa Lara. Okay, wait lang guys ha. Anong sabi ni Sis Peli ko? Nakita ko. Ayan, full watch Sis Roy Story sa highlight. Okay, aba, ano ba nangyari? Bakit hindi ko napuntahan si Sisi Koy Roy Story? Agoy ginoo. Okay, Sisi Koy Roy Story, amir na ako talaga. So sorry naman talaga Sisi Koy. Nasaan na si Sisi Koy Roy Story? Kanina ko pa sinabing pupunta ako, hindi ko napuntahan. Sis Roy Story, nandito na ako sa bahay mo, sis. Agoy, nasaan na yun? Nawala na. My goodness. Sisi Koy Roy Story, magpakita. Ay, nawala. Ayan, Sisi Koy Roy Story, nandyan ka pa ba? Ayan, pa-comment nga Sisi Koy ng ng ulit. At nawala yung mo. Nawala yung kinoment mo dito. Okay, si Victoria. Victoria C. Williams. Mega love shoutout, Ma'am Victoria. Thank you for coming, Ma'am Victoria. Okay, I give you moderator, Ma'am Victoria. Uy, bakit nagdilim? Wait lang guys ha. Mukhang nagagalit si Lolo. Ayun, may moderator. Ayan. Akala ko nagagalit si Lolo. Ayaw magbigay ng Ayan, still playing malapit na matapos Okay, si Gardening Points DS, mega love shoutout, Gardening Point DS, thank you for coming. Mami Pearly, mega love shoutout. Okay, Ma'am Tik in Japan. Sisi Koy Roy Story, nandyan ka pa ba Sisi Koy Roy Story? Nandyan pa ba si Sisi Koy Roy Story? Sis Gemini, thank you so much. Okay, Ma'am Tik in Japan, playing na Ma'am Tik in Japan, may ads pa. Okay, Ma'am Tik in Japan, playing your video. Sino yung naka-play natin dito? Full watch na. Ayan, Ma'am Nena, likay na full watch sa another play ko sa iyo, Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, then full watch again your another video. Ayan, Gardening Points DS, dan dating dikit from Sir Manny. Sir Manny. Okay, dan full watch Okay, full watch na yung video mo, napunta na tayo sa ibang live. Si Christina Kate Official. Christina Kate Official, mega love shoutout. Thank you for coming, Christina Kate Official. Hello, beauty. Oh, sana all beauty. Okay, Ma'am Christina. Ayan, Sisi Koy Roy Story. Wait lang ha. Sisi Koy, nahanap ko yung pangalan mo. Sisi Koy, hindi ko makita ba. Okay, bigyan natin ng jacket si Ma'am Christina. Okay, Ma'am Christina, OTW na ang iyong moderator. Ma'am Christina. Ayan, thank you so much sa pagsilip, Ma'am Christina. Okay, Sisi Koy Roy Story, nandito na ako. Sisi Koy Roy Story. I'm here na ako sa bahay mo, sis. Okay, playing ka sa highlight mo, Sis Roy Story. Full watch Roy Story sa highlight, sabi ni Sis Kalog. Ayan, pakibalik ka na lang, Sisi Koy. Ayan, Sis Roy Story, playing ka na. Ayan, maraming salamat. Okay, dito tayo sa kabila. Ayan guys, comment lang guys para makita natin yung mga hindi pa natin nababalikan ay bibisita. Madam Yunes, salamat Madam Yunes. Ayan, punta ko sa iyo Madam Yunes ha. Okay. Ma'am Japan, Ma'am TV in Japan, mega love shout out.
Okay, 10 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Sis Pearly, done watching sa pansit mo, dalawang account ko, sabi ni Sisi Koy Summer Mix. Okay, Mami Pearly, pakibalik ka na lang po. Okay, gardening points, andito ako sa bahay mo, gardening points DS. Ayan, dito ako sa bahay mo, my dear. Okay, gardening points, I'm here in your house. Alright, ayan. Playing your video, I give you one banana after ng video mo. Ano ba to? Si Don Tiago, Miguel of shoutout, Don Tiago. Thank you for coming, Don Tiago. Okay, sino ba yung naka-play natin dito? Si Proof. Graciela ba to? Ay, si ano ba tawag dito? Graciel Carla, ayan, full watch na Graciel Carla, pang 12 thumbs up. Thank you so much, Graciel Carla. Yung mga di ko na-play sa live ko, Sisi Koy, nag-play ako. Ayan, maraming salamat, Sisi Koy, Summer Mix. Okay, Mom Tit in Japan, still playing. Sisi Koy Roy Story. Gardening Points DS, playing din. Okay, thank you so much sa inyo lahat dyan. Ayan, full listening, Sis Nina. Na Fury Boy, sabi ni Sis Kalog, ni Maricel. Indian Garo Vlog, mega love shoutout, disgusting. Mega love shoutout, disgusting. 7 like, full watch, Sis Nen, nalikahin na from Sis Pelis Cooking. Ayan, kumusta ka na? Ayan, okay naman ako, disgusting. Okay lang. Okay, dito tayo kay disgusting. Disgusting, papunta na ako sa'yo. Madam Eunice, mag-go to channel ako sa'yo after, mamaya, Madam Eunice, ha? Ano ako sa'yo, ha? Mag-go to channel na lang ako sa'yo, Madam Eunice, later, ha? Madam Eunice. Okay, disgusting. I'm here na ako sa bahay mo, disgusting. Okay. Dito muna ako sa level up na, disgusting. Ano ba to? Magandang hapon. Okay, disgusting. Playing ka na, disgusting. Sa iyo, magandang hapon. Ayan, dito muna natin. Tayo muna natin dito. Okay, Tick in Japan. Ayan, Miss Tick in Japan. Pa-full watch na. Plus 1 banana for you. Tick in Japan. I give you 1 banana. Okay, Sir Claudio. Mega love shoutout, Sir Claudio. Thank you for coming, Sir Claudio. Okay, guys. Please connect to the one pin, guys. Pakunik kay Ma'am Tick in Japan. Ayan. Like na. Live mo. Thank you so much, Sir Claudio Lopez. Thank you so much. Ayan. Ismanto Real Fishing Dan. Dating dikit. Ayan. Time out. Why does your voice sound so good? More, please. Ayan. Kanguyen. Thank you so much, Kanguyen. Okay, Kanguyen. Thank you very much for full support, Kanguyen. Ayan. Nag-chin spin na tayo, guys. Kanguyen, thank you very much. Gardening brother from Ismanto Real Fishing. Okay, no banana for me, host. Oh, banana. Kalimutan ang banana. Tigang na ulit. Ay, matagal ng tigang. Sus, Ginoo, garapon. Okay, nandito na tayo, guys. Naghanap ng banana si Indian Garo Vlog. Anong banana? Anong banana gusto mo, Indian Garo Vlog? Saba? Ayan. I want banana also. Agoy, sana I want banana also. Okay, Indian Garo Vlog. Playing muna tayo sa mga video. Ay, naghahanap ng hanap ng banana si Indian Garo Vlog. Indian Garo Vlog, I'm here na ako sa iyong house. Ayan. Your video is playing na, Indian Garo Vlog. Ayan. Tapos, bigyan kita ng isang banana. Indian Garo Vlog. Full watch, Mami Pearly sa pansit, sabi ni Sis Kalog. Mami Pearly, full watch na si Sis Kalog sa iyong pansit. Mami Pearly, where are you na? Okay. Gardening Points DS. Ayan, full watch na. Plus 1 banana. Ano tawag dito? Sister Cooking Food. Mega love shoutout. Thank you for coming, Sister Cooking Food. Ayan, I give you 1 banana. Gardening Points DS. Thank you so much for coming to my live stream. Gardening Points DS. Okay, Sisi Koy Roy Story. Full watch ka na, Sisi Koy, sa iyong highlight. Sis Roy Story, full watch na. Okay, Sis Roy Story, pang-6 na thumbs up ako dito. Okay, mag-heart na lang si Ate Bicolana dito. Ayan, mega love shoutout sa 21. Ayan, Sister Cooking Food, thank you very much for coming again. No problem, host.
Ano ba to? So many banana. Ayan. Ate Merna, Manay Merna, balikan kita mamaya, Manay Merna. Ayan guys, balik ba? Ayan, kay Don Tiago tayo. Don Tiago, nandito ako sa iyong bahay, Don Tiago. Sister Cooking Food, I'm here na. Sister Cooking Food, wait lang ha. Okay, Sister Cooking Food, wait. Okay, Don Tiago, nandito na ako sa iyong bahay. Okay, gardening points DS, Dan Pulwats, then +1 banana for you. Gardening. Okay, Don Tiago, I'm here ako, Don Tiago. Okay, 3 minutes and 11 seconds. Okay, Don Tiago, playing na Don Tiago. Ayan, +1 banana ka after ng video mo, Don Tiago. Okay, si Sister Cooking Food, I'm here. Ayan, Sister Cooking Food, I'm here na ako. Alright. Indian Garo Vlog, anong nangyari? Nasaan si Indian Garo Vlog? Where? Okay, iba na yung naka-play natin dito. Disgusting. Okay, disgusting. Ayan, Dan Pulwats na si disgusting. +1 banana, disgusting. Okay, disgusting. Dan Pulwats ka na, disgusting. Okay, +1 banana, disgusting. Okay. Sisikoy, tawag dito? Sis Roy Story. Ayan, Pulwats ka na, Sisikoy, ha? Okay. Don Tiago, still playing, Don Tiago. Okay, Mom TV in Japan. I'm here again. Dito ako sa 4 minutes and 48 seconds. Okay, Mom TV. Playing na. At playing na. Agoy, sana all playing na. Nabubuyoy tayo, guys. Okay, sino ba yung hindi na pupunta natin dito? Si Ramasan. Ano ba to? Malamang kay Edbons na naman yan. Manay Merna, punta kita, Manay, ha. Wait lang, hello po sa nakapin. Sisikoy KTV, puntahan. Bigyan ko ng jacket itong mo, ha. Itong ninja mo, sis KTV. Ayan, may jacket na yan, sis KTV. Maraming salamat, Sisikoy. Ayan, pasensya na, mabagal si host. Ayan, hello po, Cooking Food from Don Tiago. Okay, Nasrid Cooking Village. Ayan, thank you so much for coming. Okay, maghanap tayo ng ng pangdikit kay kay Sister Cooking Food. Okay, na tayo diyan. Dito naman tayo sa baba. Ma'am Tik in Japan, thank you so much. Okay, 11 ano ba tawag dito? 11 milyones, maraming salamat. Okay, Sister Cooking Food, I'm here. Okay, playing muna ako, Sister Cooking Food, ha? No banana muna, ayan. Sister Cooking Food, playing your video, 6 minutes and 24 seconds. Okay. Ayan, si Don Tiago, Pulwats na, Don Tiago, Pulwats ka na, +1 banana ka, Don Tiago. Ayan, Sisikoy, KTV, maraming salamat, Sisi KTV, ha? Okay, kay Inchan Garo Vlog, Pulwats ka na, Inchan Garo Vlog. Asan na yun? Nawala na. Inchan Garo Vlog, Pulwats na, +1 banana. Okay. KTV friend, hello friend, sabi ni Cooking Food. Ni Sister Cooking Food. Thank you so much, dear sister. You're welcome, my dear Cooking Food. Okay, Inchan Garo Vlog, Dan Pulwats, +1 another banana. Okay. Another tayo, guys. Tawag dito. Sis KTV, magano na lang ako sa iyo, ha. Mag-auto channel na lang ako, Sis KTV. Ayan, kay Madam Yunisman, ganun din. Pulwat si Summer sa Port Lumpia, sabi ni Sisikoy Kalog. Okay, Sis KTV, na dito na ako sa iyong bahay, Sis KTV. Dito ako sa Sinigang. Ayan, Sinigang sa Salmon, Sis KTV, playing ka na. Sisikoy KTV, playing na. Ayan. Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Okay, Inchan Garo Vlog, Dan, all friends, sabi ni Shermani Argo. Ayan, si Loving Sky, may galab shoutout sa iyo dyan. Sino yung naka-play natin dito? Okay, Don Tiago, Dan Pulwats ka na, Don Tiago. Ayan, Madam Yunes, mag-auto channel na lang din ako, pero bigyan ko ng jacket yung Madam Yunes. Bigyan natin ng moderator yan. Ayan, mag-auto channel na lang ako sa iyo, Sis Yunes.
Ayan, maraming salamat, sis Loving Sky. Okay, Madam Eunice TV. Nandito na ako sa iyong mansyon. Okay. Ayan, Madam Eunice, playing ka na dito sa Beautiful Night. Ayan, Madam Eunice, playing ka na. Bulaga, sis Eunice from KTV. Okay, Mom TV, still playing, Mom TV. Sister Cooking Food, still playing. Okay, si Koy KTV Mix, still playing. Mega love shoutout, Manay Mirna, sis KTV Mix from Loving Sky. Okay, Manay Mirna, mag-go-to channel na lang din ako sa'yo, Manay Mirna. Hi, Injan Garo from Loving Sky. Ayan, Don Tiago Danyo Diket, sabi ni Sir Manny Argo. Okay. Ayan, nandyan pa ba? Si Gardening Points DS, are you still there ba? Ayan, Mami Pearly, marami nag-watch sa'yo, Mami Pearly. Bala ka na magbalik sa kanila. Si Siskalog, nag-watch sa'yo. Sino pa nga yung iba? Basta may mga nag-comment naman siguro sila, Siskalog, Sis Mini Vlog, may galap shoutout, Mami Pearly, may comment naman siguro sila. Ayan, Loving Sky, may galap shoutout, sabi ni Madam Eunice. Si Kuy Roy Story, balikan kita. Okay, Mom TV, full watch na Mom TV, +1 banana Mom TV. Ayan, Mami Pearly, ayan, agoy, may utang ako. Nag-work pa ako. Ayan, sige lang, sis Mini Vlog. Ayan, Loving Sky Mix Vlog, hello po, sabi ni Don Tiago. Okay. Nagkautang si Mami Pearly. Ayan, still playing. Madam Eunice, naka-play ka pa rin, Madam Eunice. Ayan, naka-play ka lang, Ma'am Eunice. KTV. Kay Sister Cooking Food, still playing. Kay Sis Mini Vlog. Ayan, Sis Mini Vlog, may galap shoutout sa'yo dyan, Sis Mini Vlog. Ayan, ano ba to? Pasyalan ko, mga bakas. Ayan, tama yon. Pasyalan niya. Ayan. Full watch spoon bar sa saging at bulad. Ano yung bulad? Okay. Ano yung bulad? Ano ba yung bulad, guys? Ano ba yung bulad, agoy? Siskalog, maraming salamat, Siskalog. Nandito ako sa mansion mo ulit, Siskalog, Siskalog. Playing ka ulit dito sa iyong Siskalog. Sa iyong only vegetable for lunch, yummy. Siskalog, playing ka. Another banana sa iyo ulit, Siskalog. Ayan, pagkatapos ng video mo, Siskalog. Ayan. Ayan, si Davao. Okay, Davao. Thank you so much for coming, Davao. Wait lang ha, sa moderator. Okay, wait lang guys ha, wait lang. Okay, cooking food. Dan Paul, watch your video, Sister Cooking Food. Okay, Sister Cooking Food. Wait lang ha. Okay, my dear, cooking food, Dan Paul, watch your video. My dear, cooking food. Okay, si Davao, bigyan natin ng jacket. Okay, I give you moderator, sir, Asan na yun? Ayun. Nagluluko na naman. Ulit. Aba, ayaw magbigay ng moderator yata. Ang ganda ang ganda pag lahat ganyan gagawin nila, host. I-watch nila, ayan. Oo naman, kailangan magsuklian sa watch. Pag may nag-watch, ayan, pag may nanood, ayan, suklian. Para Cody the Traveler. Thumbs up dan. Ayan. May galap shoutout sa iyo. Cody the Traveler. Magandang gabi sa iyo. Ayan, pasensya na guys sa ibang hindi ko napapansin guys ha. Okay, sino yung nakapin dito? Ay, kay Siskalog pala. Siskalog, full watch ka na si Kuy Kalog sa yung Ayan, hindi na ako nag-thumbs up, Siskalog. Ayan. Another banana ka, Siskalog. Ay, nag-comment pala. Ayan, pang 64 thumbs up kasi si Siskalog. Ayan, hindi na ako nag-comment.
Pulwat sa pork lumpia, si Summer, sabi ni Sis Peli. Okay, Sis Loving Sky, papunta na ako sa iyo, Sis Loving Sky. Okay, si Sister Cooking Food, balikan kita. Wait lang ha. Okay, Sis Loving Sky, nandito ako sa iyong 6 minutes and 40 seconds. Tama ba? Sa may travel adventure, ayan. Sis Loving, playing ka na. Sis Loving Sky, playing ka na dito sa 6 minutes mo. Ayan. Sis Peli OTW from Mami Pearly. Ayan. Inchan Garo Vlog, thank you so much. Oh, pero kayo lang ni bunga ano daw? Ni bunga bong. Ewan, di ko maintindihan. Okay. Another play tayo, guys. Thank you sa damit. Ayan. Walang anuman. Dabaw. Ayan. Dito ako sa bahay mo. Okay. Ang gaganda ng mga ganda ng mga, ayan. Ano ba to si Davao? Girl, babae, lalaki? Don Tiago, hello po. Hello po, Kudi, ano ba to? Kudi Traveler. Okay, Davao, nandito ako sa iyong bahay. Playing ka na. +1 banana ka after ng video mo. Davao. Mga cactus. Ang gaganda ng cactus. Still playing ka, Sis Marvic Family TV. Still playing. Okay, guys. May glove shoutout sa 17 million natin. Sa 17 milyones natin. Okay, Madam Eunice. Full watch ka na, Madam Eunice. Sa iyong beautiful night and long tan brides. Ayan, 121 thumbs up, Madam Eunice. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Eunice. Ayan, full watch Sis Loving Sky sa my travel adventure in Macau +1. Sabi ni Sisikoy Maricel. Okay, Sis Marvic Cubian, salamat. Full watch Idol, Saging at Bulad Idol Ponbar. Sabi ni Sis Peli. OTW Sis Kalog, sabi ni Sis Loving Sky. Madam Eunice, full watch ka na dito sa mo ha. Sa iyong sa iyong beautiful night. Madam Eunice, full watch na. Okay, tingnan ko nga to kung dikit na to kay kay Sister Cooking Food. Okay, balikan ko si Sister Cooking Food. Okay, hanapan ko ng ayan, dikit na rin pala to. Okay, maghanap nga ako ng ng pwedeng pandikit ko dito kay Sister Cooking Food. Okay, Sister Cooking Food, wait lang ha. Maghanap ako ng hindi pa dikit sa iyo, sister. Ayan. Don Tiago Dan with another account from Injan Garo Vlog. Thank you so much, brother Injan Garo Vlog. Thank you very much. Sis Loving, still playing ka, Sis Loving Sky. Sis Eds, may galap shoutout. Money friends, hello from Sister Cooking Food. Okay, another play ko na lang si Sister Cooking Food. Dikit na rin to. Ayan. Ay, wala na ako mapili. Sister Cooking Food. Okay, another playing na lang. Okay, another player video, Sister Cooking Food. Ayan, Sis Kalo, Sis KTV. Full watch ka na, Sis KTV. Another banana sa'yo, sis. Okay, another playing your video, Sister Cooking Food. Alright, ayan. Tawag dito, another banana ka, Sis KTV. Sis Eds, salamat Sis Eds. Ayan. Dito na ako sa iyo, Sis Eds. Punta na ako sa bahay mo, Sis. Sis Mini Vlog, ayan pa. Ine-next na kita dito, Sis Mini Vlog. Okay, Sis Gardening, nandito na ako sa bahay mo, Sis Eds. Okay. Playing ka na dito, Sis Eds, sa yung latest upload mo. Sa helpful tips na how to save garden. So, using big pots, easy way pala. Easy way plant arrangement. Ayan. Ayan, Ma'am Eds, playing ka na. Ayan, sa, ano ba to? 14 minutes ba to? Oo nga, 14 minutes. Ayan, Ma'am Eds, playing ka na. Sa iyong 14 minutes, playing ka na, Ma'am Eds. Ayan, Ate Merna, salamat, Ate Merna. Sis Manalisa, magandang gabi. Okay, Sister Cooking Food, still playing. Okay, si Davao, still playing ka, Davao, +1 banana ka, Davao. Nandyan pa ba si Davao? Tamsak host, maraming salamat sa patamsak, Sis Manalisa. Sir Nikael, may glove shoutout, Sir Nikael, magandang gabi. Okay. Gardening, sis, Shibe. Ayan, Shibe.
Gardening Points DS, thank you, thank you. Ayan, pwede naman play after ng live mo para makapag-play ka pa ng iba. Okay lang, Sis Eds, naka-play ka na. Ayan, gandang gabi, Ma'am Pelis Cooking, from Annalisa, Don Tiago, Inchan Garo Vlog, done already po. Okay, ayan, ayan. Gardening Points, mega love shoutout. Ma'am China, magandang gabi. Thumbs up ko. Maraming magandang gabi sa iyo, Ma'am China. Dancis Kalog sa Only Wicked sa Vol. Mega love shoutout all from Ma'am China. Gandang good evening din po, Ma'am Bicolana at sa lahat. Ayan, maraming salamat. Gandang gabi, Sir Nikael. Ayan, ipin natin si Sis Manalis mini vlog. Ayan, guys, mag-change pin na tayo, guys. Okay. Ayan, si Bunso. Ano ba to? Si Bunso. Gandang channel. Thumbs up, host. Maraming salamat, Bunso. Next kita dito, Bunso. Pag may natapos na dito, Bunso. Okay, nasaan ba yung aking charger? At ito'y ano? Kanino ba ito? Okay, Sis Loving Sky. Pa-full watch ka na, Sis Loving Sky. Ayan, guys. Comment lang, guys, ha. Para mapuntahan natin yung mga hindi pa, ano, mga hindi ko pa napupuntahan. Okay, Sis Loving Sky. Ayan, pang 51 thumbs up ako, Sis Loving. Ayan, Boss Nikael from Sis Gardening. Okay. Ma'am Lisa, may galap shoutout sa iyo from Sir Nikael. Sis China from Sis Gardening. Ayan, full watch Sis Loving Sky. Adventure in Macau from Sis Peli. Thank you so much, my sister. You're welcome, Sister Cooking Food. Okay, magandang gabi sa lahat. Sabi ni Bunso, okay. Cooking Food, Sister. Dan full watch on your video, another play. Ma'am Eds, may galap shoutout sa iyo. Okay, kay Bunso, nandito na ako sa iyo, Bunso. Ayan, Bunso, gandang channel, nandito na ako sa iyo. Ayan, wait lang ha. At mabagal si host ba? Okay. Tantaran tan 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 taran tan tan. Sis Manalisa, next kita dito, Sis Manalisa ha. Okay, Sis Manalisa. Nasaan na si Bunso? Bunso, nasaan na ikaw? Oh my goodness. Meron ako nakikita dito na ano, na walang damit. Teka, wait lang, Bunso ah. Tingnan ko lang ito, walang damit. Ayan. Okay, bigyan natin ng moderator to si ano. Hello host. Ayan, si Jairo. Pasensya na ha. Ngayon lang kita nakita. Ayan, pasensya na. Ito na yung moderator mo, Jairo. Ayan, may moderator ka na. Okay, Bunso. Nasaan ka na, Bunso? Where are you, Bunso? Mag-comment ka. Hindi ko makita ang pangalan mo, Bunso. Bunso, ganda. Where are you? Ayan, wait lang, Sir Nikael. Hinahanap ko pa si Bunso. Ba't nawala? Okay, dito muna ako, Ma'am China. Nandito muna ako sa bahay mo. Hanggang di ko nakita yung pangalan ni Bunso. Nandito ako sa bahay mo, Ma'am China. Playing ka na dito, Ma'am China. Sa enjoy, mga auntie. Ayan, pang 52 thumbs ako dito, Ma'am China. Ayan, plus 1 banana ka dito, Ma'am China. Ayan, sa nagsayaw-sayaw sila. Okay, si Dabaw, malapit na mag-full watch. Si Dabaw, ayan. Si Bunso, ganda. Ayan. OTW at Peli, sabi ni Loving Sky. Okay, full watch sa Longtan Bridge is his Munis from Sis Peli. Gardening Journey with Eds, watching your video from Indian Garo Vlog. Okay, kikinig lang, Ma'am Bicolana, ha, pahinga na ako, maaga na naman sa... O, sige na, Sir Nikael. Punta na lang kita, Sir Nikael. Okay, Chena Heart, hello po, sabi ni Don Tiago. Ayan, ano ba to? Full pack, Ma'am Mirna Grande sa latest upload mo from Kalog Mix Vlog. Sige lang, Ma'am Host. Take your time. Ayan, Sis Manalisa, basta puntahan kita. Sis Kalog, mega love shoutout Kalog. Good evening from Sir Nikael. Ayan, hubaran mo. Sino hubaran ko, sis? Sis Mini Vlog, sino ba hubaran ko? Ayan, thumbs up, Ma'am Bicolana, Ma'am Adsal, mega love shoutout, Ma'am Adsal. O, sugas mo na ako plato. Tapos nakain amo ko. Sino ba yung hubaran ko? Ayan, support, friends, sabi ni ano, ayan, Ma'am Adsal, hello po, pangayong gabi po, sabi ni ano, si Sister Munes, sabi ni Cooking Food. Okay, Ma'am Adsal, malapit na, ayan, hello, host, hugas pinggan, busy. Ayan, okay, Bunso, nandito na ako sa'yo, Bunso, ganda, nandito na ako sa'yo. Wait lang, nahanap kita, Bunso, di kita makita, Bunso, ganda. Okay, nandito na ako sa'yo. Wait lang. Oh. Ano ba yan?
Linang. Ang dami ko. Ilagay mo muna din eh. Tadami ko na nakain. Ilagay mo muna dito. Hindi ko nakain kanina. Ayan, si Kapiso mo vlog. Kapiso, may kami galap shoutout. Kapiso mo. Maraming salamat. Thumbs up po. Newbie lang host. Ayan, maraming salamat. Ayan, nawawala na naman si Bunso. Bunso, ba't di kita makita na naman, Bunso? Radyo, may galap shoutout sa'yo dyan. Radyo vlog. Okay, Radyo vlog. Ayan, Bunso. Ayan, ihuli na nga kita, Bunso. Di kita makita. Kapiso mo. Thank you so much, Kapiso mo. Ayan, iano kita. Wait lang ha. Marami na akong hindi na hindi nabasa. Kay Mamita, may galap shoutout, Mamita. Ma'am Adsal, may galap shoutout, Ma'am Adsal. Ayan, wait lang, may nabakante na tayong cellphone. Ayan, ay si Kapiso mo, ipin natin. Ayan, Kapiso mo, nakapin ka. Okay, mekaniko driver. Ayan, mekaniko driver, maraming salamat sa iyo dyan. Kay Radyo Vlog, Radyo, maraming salamat. Manay Mirna, nandito na ako sa iyo, Manay Mirna. Okay, Manay Mirna, playing ka na dito sa Tara Mag-Market tayo, Manay Mirna, 3 minutes and 50 seconds, Manay Mirna. Ma'am Adsal, nandito na ako, Ma'am Adsal sa iyo. Ma'am Adsal, papunta na ako sa iyong bahay, Ma'am Adsal. Okay, wait lang ha, mabilisan. Okay, mabilis. Ayan, si Dabaw pala, si Dabaw yung naka-play dito. Ayan, another banana sa iyo, Dabaw. Thank you so much, Dabaw, sa pagsilip sa aking live. Okay. Teka, itataas natin para mabasa natin yung mga, makita natin yung Ayan, gardening journey with Eds. Ayan, mechanical driver. Ayan, connect to each other, guys, ha. Ayan, sa may mga ninja dyan, guys. Ayan, pag di nagpapakilala, hindi natin bibigyan ng damit. Ayan. Si Ana Kalia Official, may galap shoutout. Ayan, salamat, Manay Bicolana. You're welcome. Si Ganda, may galap shoutout. Okay. Wait lang ha. Tinaas ko lang para nababasa ko yung yung mga nagko-comment. Tinaas ko kasi hindi ko makita yung mga nagko-comment ba. Ayan. Kaya tinaas ko na. Okay, Ma'am Adsal, nandito na ako. Ayan, nakarating na rin. Oh my goodness. Teka. Madam Yunes, wait lang, Madam Yunes, ha. Madam, ayan, bigyan ko muna yung mo. Jakitan ko muna yung mo. Yung ninja mo. Okay, Ma'am Adsal, nandito na ako sa iyong bahay, Ma'am Adsal. Playing ka na dito sa How to Make Your Nails Look Better. Ayan. May ka pa, Ma'am Adsal, ayan. May ads ka pa, naka-play ka na. Okay, sino ba yung ating naka-play dito? Ayan, si Sis Gardening. Ayan, Sis Eds. Naka-play ka dito, Sis Eds. Bakit agad to? Still playing ka dito, Sis Eds. Hindi man ata ito tawag doon, nagcha-charge. Oh. Ay, tawag dito? Iram nga muna ako ng charger ni Jenny, Jacob. Iram muna ng charger ni Jenny. Ayan, Sis Eds, still playing ka dito, Sis Eds. Ayan, still playing. Ma'am China Heart, still playing ka, Ma'am China, sa iyong sa iyong nagbilang-bilang ng barya. Okay, Ma'am Adsal, still playing, Ma'am Adsal. Alright, ayan. Ang naka-play natin, si Ma'am Eds, si Ma'am China, at si Ma'am Adsal, at si Manay Mirna. Ayan. Magbasa muna tayo. Mumita! Ayan, Ma'am China, full watch ka na, Ma'am China. Ayan, pang 56, tamtak. Okay, Sati, my friend, big love shoutout. Ayan, guys, pakunik naman kay Kapiso mo. Ayan, maraming salamat. Okay, Mumita, thank you so much, Muti. Okay, Ma'am China, full watch na si Ma'am China. Ma'am China, full watch ka na, +1 banana ka, Ma'am China. Okay.
Nako, Edbons, ikaw yan, Edbons. Sasampalin kita dyan, Edbons. Hanggang di ka nagpapakilala, Edbons, papakita ko yung lato-lato mo. Ayan, sis Manalisa, nandito na ako sa'yo, sis Manalisa. Si Carding. Ay, nako. Aka na nga. Sis Manalisa, nandito na ako sa bahay mo, sis. Tamsak ako muna yung upcoming mo, sis Manalisa. Ayan, pang-anim na tamsak ako dito, sis Manalisa, sa yung upcoming. Okay, dito na ako, sis. Dito muna ako sa market. Ayan, sis Manalisa, playing ka na dito sa market ulit tayo. Ayan, playing ka na, sis Manalisa, sa yung market ulit. Ma'am Adsal, dan full watts na, Ma'am Adsal. Ayan, +1 banana, Ma'am Adsal. Pang 11 tamsak ako dito, Ma'am Adsal. Ayan, maraming salamat, Ma'am Adsal, sa pagsilip sa aking live. Okay, Ma'am Adsal, mag-ano muna ako dito. Mag-ano tawag dito? Mag-heart-heart na lang ako dito, Ma'am Adsal. Okay, ayan, full watts na. Taas natin, hindi ko na naman nakita. Ayan, Ma'am Adsal, full watts po sa pulang kuko. Agoy, pulang kuko. Mumita! Manay Mirna, nasaan na yung pinlay ko sa iyo, Manay Mirna? Ayan, Manay Mirna, tumalon sa Victoria. Manay Mirna, tumalon sa Victoria. Ituloy ko na lang to, ha. Manay Mirna, pangalawang play sa iyo, Manay. Ayan, tumalon siya doon, hindi ko napansin. Radyo Vlog. Ayan, Radyo Vlog. I'm here na ako, Radyo Vlog. Okay, Radyo Vlog. Ma'am Adsal, full watts na po ako sa iyo, Ma'am Adsal. Okay, Boss Kalog. Ayan. Bigyan ko na nga ng brief si Carding. At nakakaawa naman to si Carding ng Bohol. Bigyan natin ng lato tuloy. Bigyan natin ng brief. Ayan, Carding, meno ka na. Ayan, guys, pakunik naman kay Kapiso mo. Nandyan pa ba si Kapiso mo? Ayan, full watts, how to make your nails look better, 12 damsak, Bunso, Adsal. Ayan, maraming salamat. At Sis Peli, Cherlan Vlog, mega love shoutout. Okay, Adsal, ano ba to? Dan full watts support from Kapiso mo. Ayan, Kapiso mo, maraming salamat. Ayan, Sir Nikael. Si Sir Nikael na lang. At saka si Summer, hindi pa. Sis Manalisa, naka-play. Radyo Vlog, nandito muna ako sa'yo, Radyo Vlog. Radyo Vlog, I'm here sa bahay mo. Okay, Radyo Vlog, playing ka na, Radyo Vlog. +1 banana ka, Radyo Vlog. Sis Eds, malapit ka nang matapos, Sis Eds. Okay. Okay, Manay Mirna, full watts na Manay Mirna sa Victoria mo. Victoria. Bisaya talaga. Manay, ayan Manay, nag-ano ko dito ha, Manay ha. Ayaw pa Manay Mirna, di ako nakapag-comment na naman, ayaw mapindot. Ayan o, tingnan mo, di ako makapag-comment o, ayaw niya mapindot Manay, sorry. Manay Mirna, di na ako mag-comment ha, ayaw mapindot na ito Manay Mirna. Ayan si Bunso, nagpakita ka ulit Bunso. Ay nako Bunso, hindi kita makita kanina. Wait lang Bunso ha, nandito na ako talaga sa'yo Bunso. Napakahirap pindutin itong nagahang. Wait lang, pamahingahin nga natin. Okay, Sis Eds, full watts ka na sa iyong sa iyong 14 minutes, Sis Eds. Ayan, pang 39 tamsaks. Ayan, +1 banana ka, Sis Eds dito. Ayan, full watts na ako sa iyo, sa iyong 14 minutes. Ayan, maraming salamat, Sis Eds. Okay, Bunso, nandito na ako talaga, Bunso. I'm here na ako. Agoy, Ginoo. Sanay na ako tinitiis. Nako, Edbons. Lagi mo kasi ako ino-okray. Ayan, utang mo na ha. Salamat, tabi. O, walang anuman Manay. Ayan, Dabaw. Dana ako sa iyo. +1 banana ka, Dabaw ha. Okay, Sis Manalisa. Still playing. Radyo. Still playing. Ma'am Adsal, full watch. Okay, kay Bunso. Kay Bunso na ako. Ba't palagi nawawala ang pangalan ni Bunso? Bunso. Ato, nakita ko rin. Okay, Bunso, nandito na ako sa iyong bahay, Ma'am Bunso. Ayan, playing ka na dito, Ma'am Bunso, sa unboxing. Ayan, Ma'am Bunso, playing ka na dito sa unboxing. Maumo Sounds Card. Ayan, playing ka na. Okay. May ads ka pa, Ma'am Bunso. Ayan, may ads pa. At dito sa isang phone natin na nakabakante, ayan, mag-play tayo dito. Ang dami na naman natin hindi nabasa. Ayan, hindi ko na pasensya na guys ha.
Sukli ko po lahat ng dumikit. Ayan, maraming salamat. Ayan, sino yung naka-play natin dito at natapos na rin? Ay, si Radyo. Radyo Vlog, full watch ka na, Radyo. Ayan, +1 banana ka, Radyo. Ayan, maraming salamat. Radyo Vlog, thank you so much. Ayaw ayan. Full watch, Sis Muniz, long tan bridge, ayan. Ayan, Radyo Vlog. Ayan, full watch ka na. My Loving Sky full watch po sa Okra, sabi ni Sis Manalisa. Ayan, Bunso, naka-play ka, Bunso. Inchan Garo Vlog. Adsal, ayan. Dan, sabi ni Inchan Garo Vlog. Ate Maricel, full watch na, sabi Gates sa Wolf for Lunch. From Adsal, ayan. Summer view, yung binaba ko, viral yan. Ano na naman yan? Thumbs up, Dan. Upcoming premiere mo, Manalisa. Ay, Dan, sa nakapin, from Kapiso, ay from, Davao, ayan. Sir Kapiso Vlog, pakibalikan na lang yung mga dumidikit. Ayan. Carding ball, Dan full package. Ayan, carding, pakibalikan si Sir Manny. Sana all carding. Ayan. Bunso, Dan full watch po sa gumala sa Sintosa, sabi ni Sis Manalisa. OTW, sabi ni Kapiso. Dan, sa 3 shorts video mo, Manay Mirna. Okay? Siyempre, natapos na yung ating mga binabasa. Di mag-ano na naman tayo. Mag-watch na naman tayo. Okay, Radyo Vlog. Full watch ka na, Radyo Vlog. Ayan, Sir Kapiso mo. Nandito ako, Kapiso mo Vlog. Nandito ako sa bahay mo, Sir Kapiso. Okay, playing ka dito sa yung 8 minutes sa last day, emotional. Ayan, Kapiso mo Vlog, playing ka na. Ayan, bakit naging emotional? Live sa Bulacan. A day, last day emotional, a day in your life sa Bulacan. Saan ba to? Saan ba sa Bulacan to, Kapiso mo? Nasa Bulacan din ako. Ayan. Saan ba ito sa Bulacan, Mr. Kapiso? Ayan, playing ka na, Kapiso mo. Ay, naku, si Kalinga Prab na naka-play dito. Si Kalinga Prab na. Sino ba yung naka-play ko dito? Ayan, si Sis Manalisa. Sis Manalisa, ikaw pala yung naka-play ko dito, sis. Ayan. Ayan, di ata ako nakapagbakas. Ayan, pa 106 thumbs up, Sis Manalisa. Ayan, Sis Manalisa, nag-heart-heart na lang ako dito. Sa'yo pala yung naka-play dito. Sa market tayo. Okay, Sister Cooking Food. Tingnan ko to kung dikit na kay Sister Cooking Food. Wait lang, Sister Cooking Food, Dan, sa nakapinhos, Kapiso dating dikit. Ayan, Kapiso mo, pakibalikan na lang si Bunso. Ay, Kapiso Vlog, watching your video. Ayan, Sir Kapiso, San Miguel Puhos. Ayan, San Miguel din ako, Kapiso mo. Saan ka sa San Miguel? Ayan, Manalisa, gandang gabi, Sir Manny. Kapiso mo, nandito rin ako sa San Miguel. Sa Salangan ako. Tingnan mo, magkalapit lang pala tayo, Kapiso mo. Okay, mag-change account ako lang. Mag-change account. Okay. Inchan Garo Vlog. Thank you. Inchan Garo Vlog. Guys, pakunay kay Kapiso mo Vlog. Ay, puro na pala to. Puro dikit na to kay Sister Cooking Food. Ayan. Okay, another play sa'yo. Sister Cooking Food, another play your video. My dear Sister Cooking Food, another play your video, my dear. Alright, thank you so much, my dear Cooking Food. Full support. Ayan, nabubuhay tayo. Ayan, still playing ka, Bunso, Ma'am Bunso, still playing ka sa iyong unboxing. Sir Kapiso Vlog, ayan, Don Tiago, salamat po ho, sabi ni Don Tiago. Kapiso mo Vlog, saan ka dito sa San Miguel? Tiga San Miguel din ako, Kapiso mo. Okay, sino ba yung naka-play natin dito, guys? Sa ating, isang cellphone ba? You're welcome, my dear Sister Cooking Food. You're welcome. Kapiso mo Vlog, sabi ko saan ka sa San Miguel? Dahil dito rin ako sa San Miguel, Kapiso mo. Sa Lakot po kami nagbakasyon host. Ay, ganun ba? Nandyan ka lang pala.
Hindi tayo nagkita. Mana Lisa Dan, dating dikit Sir Manny Argo. Okay, Manay Merna, salamat sa iyo Manay Merna. Si Sikoy Summer Mix, nandito na ako sa iyo. Si Summer Mix. Ayan, si Sikoy Summer Mix, nandito na ako sa iyo. Nasaan ka na si Sikoy Summer Mix? Hanapin ko yung ano mo. Wait lang. Muntik na tayo magkita. Kapiso mo. Ayan, si Sikoy, nandito ako sa nandito ka pala si Sikoy sa pinakambaba. Di kita makita. Ayan, si Sikoy, playing ka na dito. Si Sikoy, playing ka dito sa Port Lumpia mo, sis. Ayan, Ninja ni Lexus TV ang nag-watch sa'yo. Kapiso mo vlog, daan full watch sa last day, sabi ni sis Mana Lisa. Okay. Ayan, Bunso Ganda, malapit ka na mag-full watch. Bunso Ganda, Ma'am Bunso, malapit na mag-full watch. Okay, Ma'am Bunso, ayan +1 banana ka, Ma'am Bunso. Thank you, Lord. Okay, ano ba to? Si Tulukan. Okay. Ayan, Ma'am Bunso, full watch ka na. Ayan, maraming salamat, Ma'am Bunso. Ayan guys, please don't forget to subscribe to my small channel guys. Ayan. Isundutin nyo naman si Host. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, pa-thumbs up naman po. Saan po kayo sa San Miguel, Host? Dito ako sa Salangan, Kapiso mo. Sa Salangan ako sa may St. Paul. Gagamrag, may kalab shoutout sa iyo. Ayan, Ma'am Bunso, dan full watch na ako sa iyo. Nakatago, Host. Ayan. Ngano nakatago? Ay, nako. Nakatago nga neta. Tawag dito, haggard si Host, ngunyan. Pinoy, may kalab shoutout Pinoy. Kumusta na Pinoy? Ayan, maraming salamat sa pag-play Host, walang anuman. Okay, Gagamrock. Ayan, Pinoy, maraming salamat sa iyo dyan, Pinoy. Nandito na ako sa iyong mansion, Pinoy. Pinoy, I miss you, Pinoy. Ngayon lang kita nakita, Pinoy. Okay, Pinoy, playing ka na dito, Pinoy. Sa Classic Bakery and All Street Taxi Taiwan. Pinoy, playing ka na ha. Ayan, +1 banana ka, Pinoy, after ng video mo, Pinoy. Okay, sino ba yung ating, ayan, si Sikoy Summer Mix, ang haba ng ads mo. Ayan. Okay, cooking food, still playing, Ma'am, cooking food, still playing. Pinoy, ayan, Pinoy, still playing ka, cooking, Gagamrock, next kita dito, Gagamrock. May kalab shoutout, Madam China from Pinoy. Ayan, sayang po, Host. Kaya nga, Kapiso mo, alam mo, tagal-tagal kitang hinahanap, gusto kitang mamit. Nandiyan ka lang pala. Oh my goodness, garapon. Gandang gabi, Pinoy, sabi ni Sis Mana Lisa. Sa Mora Mix TV, may kalab shoutout. Sisi Bunso Ganda, may kalab shoutout ulit, Sisi. Ayan, Kapiso mo vlog, watching Dan, sabi ni Anjan Ugaro Vlog. Guwapong Pinoy from Summer Mix. Kung alam ko lang po, nandyan kayo, nagkita po sana tayo. Nako, Kapiso mo, nandiyan ka lang pala sa Salakot, agoy, Ginoo. Dadikit Kapiso mo vlog, sabi ni Loving Sky. Madam Yunes, may galap shoutout. Makita nyo na po sana master namin. Kaya nga, ang tagal-tagal ko hinahanap si Kapiso mo, tapos nandiyan lang pala kayo sa Salakot. OTW sa mga dumikit po. Ayan, Gagamrock, may galap shoutout from Pinoy. Marvin Cuvian, Sisikoy, maraming salamat. KTV, may galap shoutout from Kapiso. Ayan, may galap shoutout Mama Analisa from Pinoy. Pinoy kung tawagin. Dan, watching your latest upload in Changaro Vlog from Summer Mix Vlog. May galap shoutout Sis Manalisa from Loving. Okay, may galap shoutout Ma'am Loving Mix. Pinoy, playing ka Pinoy ha sa iyong video, Pinoy. Okay, Ma'am Leone Ariola, thumbs up dan house pasuyo po. Salamat, God bless po. Okay, maraming salamat Ma'am Leone. Ayan. Sir Kapiso mo, agoy. Palis ka na. My goodness. Ayan, Kapiso mo, malapit ka na mag-full watch. Ayan, pa-full watch ka na. Ayan. Ayan, +1 banana ka, Kapiso mo ha. Ayan, full watch ka na. And then, +1 banana. Loving Sky, may galap shoutout full watch sa okra mo, sabi ni Sis Manalisa. Okay, Gagamrock, nandito na ako sa iyo. Gagamrock. Okay, Gagamrock, nandito na ako sa bahay mo. Okay, playing ka na dito, Gagamrock, sa baby face. Uy, sana all baby face. BS kilo. Ay, Gagamrock, ano ba yung nalaglag? Ayan, Gagamrock, playing ka na.
Saan na ba yung i-charge ko? Ayan, OTW sis Manalisa from Loving Sky. Okay, Pinoy, full watch ka na Pinoy, plus 1 banana ka Pinoy. Ayan, full watch na yung video mo Pinoy, plus 1 banana ka Pinoy. Okay, Pinoy, another banana. Pinoy Check TV Dan, dating dikit sabi ni Shermani Argo. Okay, full watch ka na Pinoy ha. Ayan, si Kapars TV, Kapars TV. Mega love shoutout Kapars TV. Thank you for coming. Walang anuman Pinoy, walang anuman. Ayan, chin spin tayo guys. Spin natin si Gagamrak. Gagamrak. Ayan, ibinalik tayo. Sinabit na kita dito. Gagamrak. Ayan, sinabit kita ng balik-balik dito. Gagamrak. Si Abelardo. Si Bido. Abelardo. Sino ba to si Abelardo na naman? Okay. Hindi natin kilala. Ayan. Ben in Cebu guys, Sir Ben. Mega love shoutout, Sir Ben. Thank you so much for coming, Sir Ben. Ayan. Mega love shoutout, Sir Ben. Ayan, Pinoy TV, Dan, full watch, sabi ni Kapiso mo. Gagamrak, Dan, dating dikit. Okay, I miss you, host, pala. Oh, sana all I miss you, Sir Ben. I miss you to Sir Ben. Salamat ng marami, host. You're welcome. Mega love shoutout, Sir Ben. Okay, Sir Ben, nandito na ako sa iyong buhay. Ay, hindi pala, sa bahay pala. Sa bahay, hindi sa buhay. Okay. Sir Ben, nandito na ako. Bigay natin ng time para sa ating, ano ba to? Farish. Ayan. Tama ba ibasa ko? Ay, tama nga naman. Sir Ben, playing ka na sa bigay natin ng time. Ayan. Sir Ben, playing ka na. Ho, saan ka po? Sa Salangan. Sa Rosemore. Rosemore. Ayan, salamat Kapisa mo. Mega love shoutout Pinoy, from Pinoy. Okay, thank you host. Okay, Gagamrak, full watch ka na Gagamrak, plus 1 banana ka Gagamrak. Maraming salamat sa iyo Gagamrak. Okay. Si Jonah May Vlogs. Sino si Jonah May Vlogs? Okay, wait lang guys ha. 49 subscriber si Jonah. Jonah May, bago lang ba tong ano mo? Bago lang ba tong tawag dito? Bago lang ba tong channel mo, Jonah May? Malapit na daw po, tinitira ng classmate ni Master. Okay, tawag dito. Sino ba yung naka-play natin dito? Ay, si Sister Cooking Food. Sister Cooking Food, full watch another video. Sister Cooking Food. Okay, Sister, thank you so much. Sister Cooking Food. Okay, si Sikoy Summer Mix, full watch ka na. Si Sikoy Summer Mix. Ayan, full watch ka na, sis. Okay, at next ko dito, si Sir Nikael, ayan. Ayan, Ninja ni Lexus TV, si Sikoy Summer Mix, ang nag-ano sa'yo. Nag-watch. Ayan, puntahan ko si Sir Nikael. Ayan, wait lang guys, ayaw mag-send ng ayon. Kapar TV bro, galing para ako sa mga best actor. Ang ano ba to? Ang datingan lupit ng banat mo, ayos bro. Ayan. Bag ako host. Tambay ako dito host. Maraming salamat Sir Ben ha. Thank you so much Sir Ben. Okay, Sir Nikael, nandito na ako. Okay, Sir Nikael, puntahan ko si Sir Nikael. Nikael TV. Okay, Sir Nikael, nandito ako sa iyong bahay, Sir Nikael. Ayan, playing at tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sir Nikael. Pang 101 tamsak, Sir Nikael. Oh, thank you, Lord. Okay. Ayan, kanta tayo, guys. Kahit may trangkaso, sabi ni Sir Nikael. Host, Marivic Lupit, sumayaw pang asap. Yahoo! Sino si Marivic? Sinong Marivic ang sumayaw? Ayan, Bunso, ganda channel, Dan Full Package. Gagamrak TV, Dan
Dan Paul Pak, sabi ni Kapiso mo. Okay. Sir Nikael, playing ka na, Sir Nikael. Ayan, naka-play ka na sa iyong kanta tayo kahit may trangkaso. Okay, sino ba itong naka-play natin dito? Ay, si ano pala to? Si Host Marivic Ubian. Ah, sumayaw ba? Ayan, Sir Ben. Still, asan na ba si Sir Ben? Tapos na yata si Sir Ben. Teka, wait lang. Ayan, Sir Ben. Full watch ka na. Plus 1 banana ka. Pang 55 thumbs up, Sir Ben. Oh, malupit. Pang 1 million views na banatan. Ay, sana all. Ayan, Sir Ben. Plus 1 banana ka, Sir Ben, ha? Sir Ben in Sibugay. You know, thank you so much, you know, for coming again, you know. Okay, Sir Ben Sibugay. Ayan. Another play ko sa'yo, Sir Ben. Dahil maikli naman. Dito ako, Sir Ben, sa pupunta ako ulit kasi invited. Meron nga ang birthday. Ayan. Sir Ben, playing ka dito ulit sa iyong 3 minutes and 5 seconds. Ayan. Aha, kagagamrak. Ayan, Sir Ben. Ayan, playing ka ulit. Pangalawang play sa'yo. 3 minutes. Okay, you know, from Pinoy. Okay, Pinoy, maraming salamat sa iyo dyan, Pinoy. Pinoy, nandito ulit ako sa bahay mo, Pinoy. Another play sa iyo, Pinoy. Ayan, plus 1 banana ulit after ng video mo, Pinoy. Nandito pa rin ako sa dating video mo, Pinoy. Ayan, another video sa iyo and another banana, Pinoy. Sir Ben, pangalawang play sa iyo, Sir Ben. Okay, 20CH. Thank you so much, 20CH. Ayan, I'm here na ako sa bahay ni 20CH. Okay, 20CH, I'm here. Ang haba ng video. Naku, my goodness. Ang haba ng video niya. Ayan. Pinoy check dan from Indian Garo Vlog. Okay. Ayan, Sis Manalisa. Ayan. Ayan, Sis Manalisa. Dito ulit ako sa bahay mo, Sis Manalisa. Another place sa'yo, Sis Manalisa. Ayan, thumbs up again ako, Sis Manalisa, dito sa ano mo. Ayan, sa yung upcoming sis. Okay, dito ako sis, sa magbalat ng pinya. 10 minutes and 17 seconds. Ayan, Sis Manalisa, playing ka na, Sis Manalisa. Okay, Sir Ben Sibugay, still playing ka, Sir Ben. Dan din sa 3 shorts video mo, Sis Manalisa from Sis Loving Sky. Holograph, mega love shoutout, Holograph. Thank you for coming, Holograph. Sir Ben Sibugay, still playing ka. Sis Manalisa, still playing. Okay, Sir Nikael, full watch na, Sir Nikael. Okay, dito ako kay Timirna Grande. Timirna Grande, papunta ako sa iyo, Timirna Grande. Ayan, Sis Manalisa, still playing ka, Sis Manalisa. Ayan, naka-play ka. Ayan, Pinoy, still playing ka, Pinoy. Plus 1 banana ka, Pinoy. Sir Ben Sibugay, ayan, still playing. Okay, salamat sa inyong lahat dyan. Manay Mirna, salamat. Indian Garo Vlog, thank you very much, Indian. Full watch Kapiso mo vlog, sabi ni Sisi Kuy KTV. Okay, sino ba yung pupunta na? Okay, Pinoy check, full watch ka na, Pinoy. Ayan, plus 1 banana ka, Pinoy. Ayan, maraming salamat, Pinoy. Ayan, Kapiso mo, pakibalik ka na lang si Good evening, Pinoy check, sabi ni Sarok TV Silago. Sir Sarok, may galab shoutout, Sir Sarok. Maraming salamat, Sir Sarok. Ayan, Pinoy, another banana ka dito, ha, Pinoy. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Okay, Gagamrak, another play ko sa iyo. Gagamrak, nandito ulit ako sa bahay mo. Gagamrak, another play sa iyo. Ayan, dito ako, Gagamrak, sa lupit ng Gagamba.
Ayan, 4 minutes. Gagamrak, playing ka ulit. Ayan, gagamrak, another play sa'yo. Ayan, maraming salamat. At sino to isa? Okay, Sir Ben Sibugay, Dan Pulwat ulit. Sir Ben Sibugay, pang 27 tamsak, Sir Ben. Okay, thank you so much, Sir Ben. Holograph, thank you so much, Holograph. Okay, Holograph, I'm here in your house, Holograph. Nasaan yung ano ko? Ayan, dito na nga lang ako magpunta. Okay, Ma'am Holograph, I'm here in your house. Okay. Holograph, playing your video, Ma'am Holograph. Okay, Holograph, playing. Okay, Dan, rewatch your latest upload, Gagamrak from Sisikoy Summer Mix. Ayan, Bunso, Ma'am Bunso. Ayan, maraming salamat, Ma'am Bunso. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Bunso. Another, ano ko sa iyo, Ma'am Bunso, Ayan, nandito ulit ako sa iyong mansyon. Another play and another banana, Ma'am Bunso. Dito ulit ako sa unboxing mo, Ma'am Bunso. Ano ba to? One Sanico. Ano ba to? Tama ba? One Sanico Harmonica Music Video. Good evening, host. Ang haba. Hindi masyadong mahaba yung pangalan mo. Okay, Ma'am Bunso, nandito ulit ako sa iyong bahay. Ayan. Naka-play ka ulit. Ayan, plus another banana ka ulit, Ma'am Bunso. Maraming salamat sa patamsak. Ayan, maraming salamat. Music video, thank you so much. Holograph, ayan, Holograph, thank you so much. Dandikit, Gagamrak. Ayan, still playing, Manalisa, Sis Manalisa. Ma'am Summer, Pulwat, Sapo, sa Pork Lumpia. Sis Manalisa, still playing ka sa nagbalat ng pinya. Okay, Ma'am Bunso, still playing. Okay, Holograph. Ayan, Holograph. Dan Pulwat, Holograph. Thank you so much for coming, Holograph. Thank you, Ma'am Host. You're welcome. Si One, ano ba to? Si One Piece. Ayan, One Piece. Mega love shoutout sa iyo dyan. Thank you so much. Thank you so much for coming. Live 44 from Pinoy. Kay Pinoy ba yan? Pinoy sa'yo ba yan? Pinoy? Pinoy? Ninja mo ba yan, Pinoy? Para mabigyan natin ng jacket, Pinoy. Pinoy, sa'yo ba yan? Sinabi na nga from Pinoy. Host, bag mo na ako. Magre-review lang po. Sige lang, tawag dito. Kapiso mo. Sige. Salamat sa'yo dyan, ha. Ayan, may moderator ka na, Pinoy. Maraming salamat. Thank you so much. Very much. Very much. Ayan, thank you. Ayan, maraming salamat, Pinoy, ha. Sis Manalisa, may may ads ka, Sis Manalisa? May ads ka sa iyong mahabang tawag dito? Sa iyong mahaba na video. Okay, Manaymer na. Nandito ulit ako sa iyong mansyon. Manaymer na. Manay, nandito ulit ako sa iyong Manay. Nasaan ka? Here. Bro Pinoy, Chick TV, galing ako sa bakery. Ang daming cake, bro. Puro masarap. Tayo. Nahirapan na ang tindera sa ng tinapay. Ayun, pagbalot ng tinapay. Nawawala yung alot lang nakalagay. Kaya akala ko kung ano na yun. Okay, Manay. Playing ka dito, Manay, ulit sa iyong Hong Kong late upload. Manay, 2 minutes and 4 seconds, Manay Merna. Playing ka na. Pang 36 tamsak, Manay Merna. Ayan, Sis Marvie Cubian, magandang gabi ulit. Ayan, may ads pa. Gagamrak, Pulwats ka na, Gagamrak. Sa another, ko sa'yo. Sa another play ko sa'yo, Gagamrak. Ayan, pang 111 tamsak, Gagamrak. Sir Ben, maraming salamat, Sir Ben, ha. Thank you sa Ayan, si Kapars TV. Dito ako sa'yo, Kapars TV. Okay, Kafars TV, I'm here. 837. Okay, Kafars TV, playing ka na, Kafars TV. Okay, plus 1 banana ka after ng video, Kafars TV. Ayan, Ma'am Bunso, still playing. Ayan, plus 1 banana ka, Ma'am Bunso, after ng video mo, Ma'am Bunso. Sis Marvie Cubian, balikan kita. Pag-graduate na ako. Oy, sana all pag-graduate na. Nahirapan na, Gagamrak. Chinese, di kami magkaintindihan.
Energy, ano ba to? Energetica host. Pag ikaw ang mag-live, ganyan ang mag-live pag magbasa, gising na gising. Oy, kung alam mo lang ano, gagamrak na masakit sa lalamunan ba? Ayan, Kapars TV. Yan, Kapars TV, Dan Full Watts plus 1 banana, Kapars TV. Okay, Kapars TV, Dan Full Watts plus 1 banana. Ayan. Pang 838 Kapars TV. Okay, bigyan kita ng ano mo ha. Ayudahan kita Kapars TV ha. Advance, maraming salamat sa iyo dyan, Advance. Okay. Mag-change account lang ako, Kapars TV. Nag-start ako dito kay mabait ako. Wait lang ha. Kapars TV, ayan, ilista ko ha. Sandali lang ha. Bibigyan kita ng ano. Ayan, Advance. Punta kita, Advance ha. Wait lang ha. Okay, Kapars TV. Nandyan ka pa ba? Kapars TV. Ayan, nandito ulit ako sa bahay mo ha. Kapars TV. God bless. God bless guys from Pinoy. Ayan. Kapar TV. Sinaputan. Nakita ng maayos bro. Agoy, sana all sinaputan. Ayan, Kapars, nandito ulit ako sa iyo ha. Ayan, playing ka ulit dito sa iyong 25 seconds. Ayan, pangalawang banana sa iyo, Kapars TV. Ayan, Sisikoy, out na ako. Mag-silent LS na ako. Ayan, Kapars TV, nandito na ako sa iyong pangalawang banana sa iyo, pang 16 thumbs up. Hindi ako magko-comment ha. Ayan, another banana sa iyo, pangalawang banana. Ayan, pang 839. Ayan guys, mag-ayuda lang muna ako guys ha. Diyan lang muna kayo. Okay. Mag-change account lang ako. Ayan, dito ulit ako sa iyo, Kapars TV. Ayan, gagamrak pa 100 thumbs up video mo 6 days ago, sabi ni ni Sisikoy Marvicovian. Okay, Kapars TV, nandito ulit ako sa bahay mo, pang-apat na banana sa iyo. Ay, pangatlo. Ayan, playing ka ulit sa 25 seconds mo. Ayan, ma'am, ano po tawag dito? Ayan, sana pa naka-play si Ma'am Bunso. Ayan, andito pala. Ayan, Ma'am Bunso, full watts ka na, plus 1 banana ka din, Ma'am Bunso. Ayan, another banana din sa iyo, Ma'am Bunso. Ma'am Bunso. Ayan, hindi ako nakapag-comment, Ma'am Bunso, ah. Ayan. Nakita ko tapos na pala. Ayan, bumalik lang ako para mapag-thumbsack at makapagbigay ng banana. Oh, thank you, Lord. Ma'am Bunso, ayan, full watts ka na, plus 1 banana ka, Ma'am Bunso, ah. Salamat, Ma'am Bunso, sa pag-stay mo sa aking live. Thank you so much. Okay, Kapars TV, nandito ako ulit, pangatlong banana sa'yo. Ayan, wait lang guys ha, at lowbat ang ating cellphone. Okay. Ayan, okay, pangatlong banana sa'yo, Kapars Bunso ah. Ay, Kapars Bunso, oh my goodness. Sandali lang guys. Change account tayo ulit. Jimlyn Vlog, may galab shoutout, Jimlyn Vlog. Okay, Sis Marvicovian, another play ko sa'yo, Sis Marvicovian. Nandito ako sa'yo ulit, Sisikoy. Ayan, another play sa'yo. Ayan, Manay Merna, full watts ka na, Manay Merna. Ayan, Manay Merna, full watts ka ulit sa pangatlong play ko sa'yo, Manay. Ayan, basta di ako nag-comment, ha. Shoutout ka, Pars Bunso. Sorry naman, nagkamali nga eh. Nalilito tuloy ako. Okay, Sis Marvicovian, nandito ulit ako sa iyo, Sis Marvicovian. Another play ko sa iyo, Sis. Ayan, dito ako sis sa meeting app, 6 minutes and 15 seconds, Sis Marvicovian. Ayan, another play sa iyo, pang 70 thumbs up, Sis Marvicovian. Okay, Jimlyn Vlog. Ayan, nandito ako sa iyo, Jimlyn.
Ayan, si music video, wait lang ha. Ayan, sandali lang ha. Jimlyn Vlog, nandyan pa ba si Jimlyn Vlog? Ayan, Ma'am Bunso, ayan, dana ulit ako sa'yo. Nakadalawang banana ka sa akin, dalawang play. Ayan, Ma'am Jimlyn, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Jimlyn Vlog. Agoy, Ginoo. Okay, playing ka dito, Ma'am Jimlyn. Sa ito ang aking hanap buhay sa kalye. Ayan, 4 minutes and 47 seconds. Ma'am Jimlyn, playing ka na. Plus 1 banana ka. Ayan, after ng video mo, asan na yung inaayudahan ko ba? Kaparts TV, nandito na ako sa ulit. Nasaan ako? Ay, mag-comment ka na, mag-comment, Kapars TV, mag-comment ka na, mag-comment para makita ko yung ano mo ha. Ayan, pang-apat na banana sa'yo ha, nandito ako ulit. Ayan, pang-apat na banana sa'yo, pang-apat, ayan. Host, pwede mo na akong palitan. Matagal na kitang pinalitan, gagamrak. Joke lang. Ayan, maghanap tayo ng ano. Ayan, magbaba kayo ng bahay, guys. At nagpapababa na si Gagamrak. Ayun na niyang isampay doon. Okay, pang-apat na banana sa'yo. Ayun, Kaparts TV, pang-apat na banana. Okay. Nag-start ka sa 839. Okay. Mag-change account tayo, guys. Ayan, si Careless Islander, may galab shoutout. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Jimlyn. Ayan, i-play ipin natin si Sisikoy Jimlyn. Ayan, naka-play ka. Ayan, si, ano ba to? Melody Church Music. Okay, nandito ulit ako sa iyo, Pards TV. Nandyan ka pa ba, Pards TV? Pards TV, sabi ko mag-comment ka. Yan, nandito pala. Okay. Naku, ayaw mag-click ng patay tayo diyan. Oh, ayaw. Mukhang napalo tayo dito ah. Mukhang ayaw yata tayong mag-refresh muna tayo. Mukhang ayaw na ako pag-ayudahin ah. Kaparts TV. Ayaw na yata ako pag-ayudahin. Ayan, Sis Marvic ko yan. Yan, still playing ka sa pangalawang play ko sa'yo, Sis Marvic. Naku, ayaw nga. Ay, naku, ayaw na mapindot. Mag-change account tayo. Tingnan natin sa iba. Ate Mirna Grande. Ayan, Ate Mirna. Dito na ako sa'yo, Ate Mirna. Mag-play nga muna ako dito. Ayaw na napalo tayo, Kaparts TV. Ayan, naka-apat na banana lang muna ako sa iyo. Ayan, mag-play muna ako ng video at tawag dito. Mag-play muna ako ng video, Kaparts TV. Ayaw tawag dito. Ayaw mapindot nung pangalan mo, napalo na tayo ni Lolo nito. Ayan, Ate Mirna, nandito po ako sa iyo, Ate Mirna Grande. O, ayaw talaga. Dito tayo sa kabila. Wait lang, guys. Itabi muna natin to. Ipamahinga muna natin yan. Okay, dito tayo sa kabila. Ayan. Si Marvic still playing. Ayan, sino na yung naka-play natin dito sa kabila? Ayan, Sis Manalisa. Dan full watch ka na pala, Sis Manalisa, dito sa nagbalat ng pinya, Sis Manalisa. Ikaw pala yung naka-play dito. Pang 127 thumbs up, Sis Manalisa. Yan, dito na ako, Ate Mirna Grande. Yan, papunta na ako sa bahay mo. Yan, di ako natapos mag-ayuda sa iyo, Kapars TV, hindi na mapindot yung link. Hindi tayo makapagpindot ng ng pangalan.
Napalo tayo ni Lolo ba? Ayaw mapindot. Ayan, Ate Myrna Grande, nandito ako sa bahay mo. Tingnan ko rito sa kabilang cellphone, ha. Okay, Ate Myrna, playing ka dito sa iyong 12 minutes and 13 seconds sa Ate Myrna Grande. Ayan, wala kang ad sa sa bagong, sa pagpasok. Ayan, naka-play ka na, Ate Myrna. Ayan, tingnan natin dito sa kabila. Jimlen, still playing ka, Jimlen. Ayan, matapit ka na matapos. +1 banana ka, Jimlen Lag. What's ko video, Mamirna? Ayan. Out mo na ako, Sisi. Mag-live na ako. Sige lang, Sisi Koy. KTV, salamat, Sisi Koy, ha. Maraming salamat. Okay, maraming salamat sa'yo, Jimlen. Ayan, +1 banana ka, Jimlen. Maraming salamat sa'yo. Jimlen Vlog, galing ako sa sa daghan kaayo nimo gisaging ag sa gulay mo nimo sa iyong likod. Ano daw? Ayan, Sis Marivic. Dan full watch na ako, Sis Marivic. Sa another play ko sa'yo dito sa meeting app. Ayan, sis. Pang 70 thumbs up ako dito, sis. Ayan, maraming salamat, Sis Marivic. Ayan, punta ako sa'yo dito. Tawag dito. Parts TV. Nandiyan ka pa ba? Tingnan ko to kung dikit, kung po pwede dito. Parts TV, nandiyan ka pa ba? Lala mo, big love shoutout sa iyo dyan. Sisi Koy Gemini. Maraming salamat, Sisi Koy Gemini. Tingnan natin kung mag-ano na to. Kung magpipindot na ng pangalan. Ayaw talaga. Gusto na yatang mamahinga. Wait lang, guys. Dito tayo. Ayan. Melody Shorts done po. Sabi ni Agoy. Pag ayaw mo nang mapindot, paano na lang? Kung ayaw mo na magpindot ng pangalan ba? Ayaw talaga. Ayan. Sorry guys. Ayan. Gustong mamahinga ng isang cellphone natin. Ayaw makapindot ng ayaw makapindot ng pangalan. Ate Myrna, still playing ka, Ate Myrna. Ayan. Maraming salamat sa mga nandiyan. Thank you so much. 13 million in the house. Okay, Kaparts TV, nandito ulit ako sa iyong bahay. Nandyan pa ba si Kaparts TV? Ayan. Pang 5 banana sa'yo. Pang 841 ka na. Pang 842 na to. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Salamat, si Sikoy. Ayan, Jimlin. Salamat sa'yo dyan. Ayan, pang 5 banana sa'yo, ha. Ano tawag dito? Kaparts TV. Ayan, bukas naman, napalo tayo, Kaparts, bukas naman. Ayan, 5 lang nabigay ko sa'yo. Ayaw na ayaw na mag-click nung ating Ayan, bukas naman, bigyan kita ulit bukas. Ayan, daming saging si Hos. Nako, ayaw na nga ayaw na nga mapindot nung paano tayo makapagbigay ng saging? Pinalo na tayo ni Lolo, napagalitan na tayo ba? Ayaw na mag-click. Oh my goodness. Nagmalupit si Lolo ngayon. Ate Myrna Grande, still playing ka, Ate Myrna. Ayan ate, still playing yung video mo ate. Ayan, di rin tuloy ako makapag-play ng video. Morski, nandito na ako, Mambikulana, agoy. Morski, Miguel of shoutout. Ayan, maraming salamat dyan sa iyo, Morski. Agoy, masakit ang aking binte. Kumusta ang maghapon ni Morski? Okay, si Papi Si Papi Playtime Toys of Overload. Bigyan natin ng jacket. Okay, bigyan natin ng jacket si Papi Playtime. Okay, I'll give you moderator, Papi. Alright. Ayan, Morski. Maraming salamat, Morski. Baka nakita ni Lolo, maraming bigay mo. Host ba? Baka nga, Sir Ben. Kaya Kaya ayaw na akong pagdikitin. Ayan, hanggang 5 lang nabigay ko. Morski, nandito ako sa iyong mansion, Morski. Playing ka dito sa iyong sa iyong kinain na sa huli. Ano ba to? Kainan na sa huli naming isda. Sa nahuli naming isda. Ayan, for the moderator. You're welcome, Papi Playtime, Toys of Overload. You're welcome. Lala Mois,
Ma'am Hos, kinig lang ha. Magpapatulog ako sa alaga ko. Sige lang, sis Manalisa. Morski, playing ka na dito ha. Sa iyong sa iyong 5 minutes and 52 seconds. Morski. Kainan na sa nahuli naming isda. Morski, playing ka na. Sisikoy Summer Mix, salamat Sisikoy. Okay, Sisikoy, another play sa'yo. Sisikoy Summer Mix, ayan. Yung isa ko, pamahingayin ko na. Sis Gemini. Ayun na mag-click ng aking isang cellphone. Ayan, Sisikoy Summer Mix, another play ko sa'yo. Ayan, Sis Summer Mix, another play. Dito ako Sisikoy sa meatballs. 1 minute and 22 seconds, Sis Summer Mix. Ma'am Hos, exit na po ako ha. See you again, Hos. Maraming salamat sa pag-play. Maraming salamat, Ma'am Ganda. Thank you so much, Ma'am Ganda. Thank you very, very much. Si Summer Mix, another play sa'yo. Si Summer Mix, ayan, sa meatballs. Ate Myrna Grande, may ads pa po. Ayan. Ayan, i-ano na lang kita, ipin na lang kita ka Parts TV ha. Kasi hindi na ako makapag-ayuda ba. Okay. Ma'am Summer. Morski, stay playing ka, Morski. Okay, medyo on na, okay na. Sis Gemini, nandito ako sa iyo, Sis Gemini. Tamsakan ko muna itong upcoming, Sis Gemini. Pang 46 tamsak, Sis Gemini. Dito sa iyong upcoming. Okay, playing ka na dito, Sis Gemini, sa Hong Kong Airport. Sis Gemini, playing ka na plus another banana ka, Sis Gemini. Okay, Sis Marvic TV. Saan na ba yung kay Sis Marvic Cubian na pinlay ko? Tapos na ba? Full watch na nga pala. Ayan, Ma'am Gemini from Sis Manalisa. Ayan, ingat Sisi Ganda. Okay, good evening sa lahat, sabi ni Morski. Summer Mix, vlog. Galing din ako sa banana plantation. Grabe ang tataba at pinagtatapunan ng mga saging. Sayang yon. Ayan, tapos na sis. O nga, sis Morbi, kinahanap ko. Tapos na nga pala. Naku, oh my goodness. Ayan, Ate Myrna, ang haba ng ads ni Ate Myrna. Mahaba kasi yung video niya. Pag mahaba... Pag mahaba talaga yung video, mahaba din yung ads, sa totohanan lang. Kaya lang, kadalasan, hindi wina-watch yung mahahabang video dahil matagal, lalo pag maraming bisita. Inahanap pa rin yung maikling video. Salamat, Gagamrak. Okay, Sisikoy Summer Mix, full watch ka na dito sa meatballs mo, Sisikoy. Ayan, din ako nag-comment dito, Sisikoy, ha? Ayan, pindot na po kayo sa nakapin. Salamat po. Ayan, guys, pakidikita naman natin yung ating nakapin, guys. Okay, Sisikoy Gemini, full watch ka na, sis. Sis Gemini, full watch ka na, plus 1 banana ka. Sisikoy Gemini. Ayan, another banana sa'yo, Sisikoy. Ayan, another banana ikaw, Sisikoy Gemini. Ayan, Jimlen, nandito ulit ako sa iyo, Jimlen. Tingnan ko to kung mapindot ko na yung pangalan mo dito, Jimlen. Ayan, Jimlen, another play ko sa iyo, dito ulit. Ay, dito naman ako sa Happy Good Friday. Jimlen, 7 minutes and 42 seconds. Okay, Jimlen, another play ko sa iyo. Ayan, playing ka ulit. Ayan, Morski, malapit ka na mag-full watch, Morski. Ayan, another banana ka, Morski, pang 49 tamsak. Ayan, another banana ka. Pang 907, Morski. Okay. Sino ba yung naka-play natin dito? Ay, si Sisikoy Summer Mix pala. Ayan, sa nakapin, Dan, dikit, bakas ko, ano ba to? Ako, makabata kaya po. Ayan. Kapars TV, pakibalikan na lang si Sis Marvi Cubian, ha. Manu Vlog, ayan hos, patamsak sa latest upload video. Salamat. Okay, si Manu Vlog nagbawa ng bahay. Okay, tingnan ko to Manu Vlog, ha. Itong binaba mo, Manu Vlog. Okay, Manu Vlog. Okay, Manu Vlog, I'm here.
Ayan. I want papaya, not banana. O, sana all. Papaya. Okay, Manu Vlog, your video is playing now, Manu Vlog. And then, I give you one banana, Manu Vlog. Sir Ben, maraming salamat. Hello po, kumusta po kayo kahit walang tao? Pamela Perez. Ay, si Pamela. Parang kilala ko na naman to si Pamela. Okay, Jimlen. Still playing ka, Jimlen? Ate Myrna, still playing. Morski, full watch na Morski. Ayan guys, pakunik naman sa ating nakapin guys. Pakunik, okay. Uy! Malapit na graduation ni Morski. Sabi niya. Manu Vlog, ayan Manu Vlog. Still playing Manu Vlog. Aba, malapit na tayo mag-end, guys. Malapit na mag-end si host. Sir Ben, maraming salamat, Sir Ben. Okay. Mga Lodi, ano ba to? Wag lang tayong silip, manood tayo ng video para naman din natin ito. Para din naman sa atin. Tama! O, di ba? Ha, gagamrak, balikan kita sa bakas mo, idol. Ayan. Ayan, dapat kayo, mag-watch to watch kayo para din yun sa mga nyo habang nandyan kayo sa live ko, di ba? Para hindi lang si host ang magwa-watch sa inyo. Basta yung mga pinuntahan guys yung mga binisita na bahay. Ayan, parang awa na po natin, balikan natin sila kung sino yung dumikit, nag-watch. Ayan, pakibalikan natin sila. Kasi ang hirap-hirap kaya magdudut-dut ba? Ayan, pakidikita naman natin ang ating nakapin. Maawa naman kayo, maluoy na. Ate Myrna Grande, malapit kayo mag-full watch sa Ate Myrna Grande. Ayan, si Manu Vlog. Ayan, si Manu Vlog. Nasaan na si Manu Vlog? Nagbaba lang ng bahay. Naglaglag lang ng bahay. Manu Vlog, nasaan ka na Manu Vlog? Ma'am China, nandito ako ulit sa iyo Ma'am China. Pangalawang play ko sa iyo Ma'am China. Another play ko sa iyo Ma'am China. Dito sa Ipon Pamor. Ayan. Ayan, wag. Skip gagamrak. Ha, para revenue ko. Tama, no skip ads kayo, syempre. Pag kayo nanood ng mga video, lalo na sa mga monetize na, dapat, yun lang ang may tutulong natin sa kanila, yung hindi tayo mag-skip ng ads. 'Di ba? Doon sa, naman, sa mga hindi monetize, para sa WH nila yon. Alam ko yan, host, Maribik, malakas ka sa akin. Ay, malakas pala ko sa'yo. Sana all malakas. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan, guys. Welcome po, Ma'am China. Welcome. Playing ka, Ma'am China, sa Ipon Pamor. Ayan, 7 minutes na lang, guys. Mag-end na tayo. Ate Myrna Grande, ayan, playing pa rin po. Jimlen, ayan, still playing ka rin, Jimlen, ayan. Still playing ka rin, Jimlen. Malapit ka na matapos. And then, si Ma'am China. Ayan, tingnan mo, katulad lang ni Manu Vlog. Nagbaba ng bahay, tapos Kakamrak, ginamos at bulad. Kay Serpon version Ginamos at saka bulad. Ano yung bulad? Sis Marvic, ano ba yung bulad? Di ko alam yun. Ano ba yung bulad? Tuyo. Agoy. Kapars TV, ayan.
Bigyan kita ng tip para mabilis mo makuha yung 1,000 subscriber mo. Pag pumasok ka sa isang live, makipagdikitan ka kaagad. Pwera, bukod doon sa ibibigay sa'yo ni host. Kagaya niya, pumasok ka sa akin, Kapars TV. Dikitan mo lahat ng nandyan. Main channel nila yan. Lahat yan, babalikan ka. O, bukod sa akin, may nahakot ka, marami kang nahakot. Ganun yon para mabilis lumaki ang bahay mo. Kasi pag hindi ka makikipagdikitan Kapars TV, wala. Kasi mga main channel nila yan, malalaki na yung bahay nila. Ikaw, maliit ka pa. Kaya ikaw yung importante na dapat na madidikit sa kanila. Babalikan kanila. Ayan, Ate Myrna Grande full watch na po, Ate Myrna. Ayan, Jimlyn, malapit ka na rin matapos. Ayan, maraming salamat, Ate Myrna. Pang 46 thumbs up po ako, Ate Myrna. Pagkatapos ng clearance story agad kayo, tapos nyo ng gala. Ayan. Ayan, maraming salamat, Ate Myrna. Ayan, 4 minutes to go, mag-i-end na tayo. Ayan, Kapars TV, nandyan ka pa ba, Kapars TV? Ayan, ayan ang tip ko sa'yo. Ayan, makinig ka sa tip na yan na binibigay ko sa'yo. Kasi pagka ganyan ang ginawa mo, mabilis lumaki ang bahay mo. Okay, Jimlyn, full watch ka na rin, Jimlyn. Ayan, maraming salamat, Sisi Koy, ha. Ayan, 4 minutes na lang, guys. Mag-end na tayo, guys. Yan, tama. Pag dumikit ka sa kanila, i-mention mo yung pangalan nila dyan, Kapars TV. Dan sa nakapin. Ayun, no. Tingnan mo, dinikitan ka ni Jimlyn. Pagka dumikit ka sa kanila, i-mention mo yung pangalan nila dyan. Sasabihin mo lang, nandikit ka na sa kanya, ganon. O, nag-iwan ka ng bakas kasi hindi ka man nila mabalikan agad. Pag may bakas kang iniwan at makikita nila yon, babalikan ka nila. Para mabilis dumami yung bahay mo. Pag hindi ka nakipagdikitan, hindi ka nila papansin. Pag hindi ka nakipagdikitan, kasi mga main channel nila yan, malalaki na yung bahay nila. Ikaw talaga ang makikipagdikitan dyan. Ayan, magpapasalamat na ako, guys, kasi mag-i-end na tayo. Ayan, maraming salamat, Sir Ben. Maraming salamat, Sir Ben. Ayan, Kapars TV, bukas na lang. Balikan na lang bukas. Mag-comment lang. Ayan, tama si Ate Myrna, mag-comment lang. Kasi pag nakita nila yung comment mo, automatic yan, babalikan kanila. Ayan, maraming salamat, guys, sa inyo lahat. Ayan, mag-i-end na tayo. Thank you so much sa mga nandyan pa. Kay, ibaba na natin si Kapars TV. Okay, sis, tulog na tayo. Ayan, 5:30 pagising ko. Oh, Sisi Koy Marivico yan. Tulog ka na, Sisi Koy. All friend, please visit in, bless my channel. Bulad, dala, bada, bulad ba, dala, lagi. Morski, salamat Ayan, salamat pag-play sa mga video ko, host. Walang anuman, Gagamrak. Salamat po, Mambikulana. Ayan, you're welcome. Good night sa lahat. Ayan, good night, Sisi Koy Marivic. Good night sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat, guys. Thank you so much. Jimlyn, maraming salamat. Gagamrak, maraming salamat. Morski, thank you so much. See you tomorrow, guys. Sir Ben, maraming salamat, Sir Ben. Ate Myrna Grande, maraming salamat po.
Kapars TV, see you tomorrow. Ma'am China Heart, maraming salamat Ma'am China Heart. Thank you so much. Sisi Kuy Summer Mix, maraming salamat. Ayan, sa lahat-lahat na nagpunta sa aking live, maraming salamat. Di ko na kayo maisa-isa. Okay, thank you so much. Maraming salamat guys. Bye-bye. See you tomorrow.